natin ng malakas ang ating pinakamamalapay Super God. Ngunit mo ang lahat ng pinakamatas ng puri, paglati, pagdatakila sa ating pinakamamalapay Jesus and the whole honor. Dubli paggalang at pagpati at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Jesus, Super God, sa ating kagalang-galang balins na Pastor Willie Salveda, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Dina Comon, at Bida Persiad, sa kanilang mga iniwang turo at aaral maminumhal na ating laging inaalala, Persiad, sa kanilang pagtuturo at mga pag-aaral sa ating maminumhal. Nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa banal na gawain ito, dito po nagbago ang ating mga buhay, Persiad, sa ating marubdob na pagdalo, Persiad, sa ating laging sa pagsusumamo at pagpunta, maminamahal, pinagaling tayo sa lahat ng ating mga malubhang mga karamdaman, nilutas sa ating mga bigat ng problema, at sa mga oras to, tayo pinagpapala at kinakahabagan ng ating pinakamamalapay. At nagpapabuti tayo, maminamahal, ng magandang umaga na po through the whole family of Almeida Children, at sa lahat po, maminamahal ng ating mga minamahal at kapiling sa mga oras to, ating mga beloved elders, at sa lahat po, maminamahal ng ating mga minamahal din po at ating mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved Order Preacher Bubuy here at katuwang ang kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Divine here. At maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po paminamahal ng ating mga beloved kapatiran, datihan man baguhan, at sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved ating mga nakakasama maminamahal sa dulang ng ating pinakamamalapay Jesus sa ating mga beloved choir, ating beloved instrumentalist, maminamahal, at sa lahat po mga help of the church, at maging sa lahat maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig sa ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapay Jesus. Maging sa lahat maminamahal na katabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Nariyan po, especially sa mga baguhan po na nakakapanood ng ating pananamba, ating banal na gawain. Nanonood po kayo sa banal na gawain ng ating malapay Jesus, Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Nasabi pa ng ating pinakamalapay Jesus na wag natin pabayaan ang ating pagkakatipo na kagaya ng ugalin ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lagi tayong namamalas na malapit ng araw. Yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Katulad ngayon, maminong talagang mga bagay na yan, mga nangyayari sa ating mga kapaligiran at sa mga nangyayari sa mga oras to, ito may tanda lang, maminumhal, na talagang malapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Na talagang na rin maminumhal, hindi na natin sukat akalain, maminumhal o masukat, maminumhal kung anong panahon meron tayo. Maging sa lahat mga talagang magagaling sa mga siyensya. Sila rin nagugumilahan ng maminumhal dahil hindi nila alam, maminumhal kung ano yung panahon meron tayo. Nasabi nga pa nga ng iba, maminamahal, ay sinasabi na lang nila na para hindi na maguluhan ang mga tao, yung climate change daw. Pero ito, maminamahal, ay sa ating mga Kristiyano, alam natin to, maminamahal, na talagang malapit na talaga at napipinto na ang pagbabalik ng ating pinakamalapay. At sa oras to, maminamahal, muli nyo masasaksihan ang banal na gawain ng ating malapay Jesus. Tayo muli magpupuri sa ating pinakamalapay sa mga masayang awitin, at mga mulmanay na wikin sa bagay na yan. Atin pong inimbitahan ang pinakamnamis sa presensya ng ating pinakamalapay Jesus, ang siyang nagpapalakas sa bawat pananampalataya po natin. Ang presensya ng ating pinakamalapay Jesus. At sa mga patuloy balguwain, masaksi niyo rin po maminamahal ang mga pinagpalang mag-ahayag ng kanilang mga buhay na ito, ating mga beloved kapatiran. Kung sino pong napili, maminamahal, masaksi niyo rin po ang iba't ibang mga buhay na patotoo, kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating malapay Jesus na nagbago ang kanilang buhay, pinagalaging sa malubhang makaramdaman, nilutas sa bigat ng problema, at sa mga gusto sila pinagpapala na ng ating pinakamamalapay Jesus. At sa pagpatuloy balguwain, masaksi niyo rin po, maminamahal, ang mga pinagpalang mga awit, simula po sa beloved Adult Choir, the beloved Children's Choir, beloved Youth and Singers Choir, at ang beloved Finest Choir na rin maminamahal na muli nating dadamahin ang pinakamamis sa presensya ng ating pinakamalapay Jesus. At sa pagpatuloy balguwain, maminamahal, na rin din po, masaksi nyo rin po, ang pinagpalang mga ngaral
Naririn mo magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng ating mga kasampubagit handog. Appreciate na dito lahat ng mga Kristiyano ay pinagpapala, mamilmal, ipinangako na ating malapayin sa triple blessing, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Appreciate, masaksin nyo rin po, maminamahal ang huli, maminamahal na yugto ng balanggawain, yung pangangaral, banal salita, ng ating pinakamalapay. Sabi nga niyo, bang lingkod, maminamahal, kung tayo literally kumakain ng mapagkain na nakapagpapabusog at nakapagpapalakas nating physical ng katawan, maminamahal, kinakailangan din po, appreciate ang ating spiritual, ay kumain ng timbo ng salita ng Diyos. Appreciate ang pagkain salita ng Diyos, yung pagsasagawa, maminamahal, ng banal na kalooban ng ating pinakamalapay. Hindi lamang po dito sa ating chapel, maminamahal, hindi lang po dito sa ating pastoral house, appreciate, maging sa ating mga kanya-kanyang matahanan, maminamahal, dala po natin yung, sabi nga, yung pinag-utos, maminamahal at banal na kalooban ng ating malabas. Yun yung pagkaing spiritual. Yung ipinamumuhay po natin, maminamahal ang banal salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamalapay Jesus. At na rin maminamahal, tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala. Maminamahal, bagamat ganito lang ang ating panahon na nararanasan, maminamahal, ngunit ang habag at pag-iingat, laging pag-iingat ng ating pinakamamalapay Diyos ay laging nariyan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Diyos. Appreciate ka sa moros sa maminamahal. Hindi ko po masyadong kapahabahan. Maminamahal ang papaliwanag. Appreciate. Tayo mag-start ng maminamahal at kung paano ito pinagangatan, pinarating naman hati sa ating paglalakbay, patungo sa kanyang banal ngawain. Appreciate. Ay ganun din po sa lahat ng mga kapatiran. Maminamahal, hindi lamang po dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa lahat, maminamahal ng banal gawain na nagsasagawa sa mga oras to, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, na rin maminamahal lahat ng mga kapatiran, lalo-lalo ng mga kapatiran po na naglalakbay, manggagaling pa ng malalayang lugar, appreciate, at ang iba'y naglalakad, ang iba'y may mga dalang sasakyan, pag-iingatan ng ating pinakamalapay Jesus para tingin sa kanyang banal gawain. Kaya hindi lang po sa lahat ng mga rito, maminamahal, tayo na po'y tumayo, appreciate, at ang iba'y lumuhod, maminamahal, itaas po nating dalawang kamay natin bilang tandang pagsugo sa ating pinakamamalapay Jesus habang tayo nananalangin sa ating pinakamamalapay Jesus. Sa morso, tayo magkaisang manalangin. Hallelujah. Dakila pagpala po ng Ama, Diyos, at makaparin sa lahat ng mamalapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa morso, sa malhating pagdating ng mga kapatiran na rin. Hallelujah. Pa'y nag-ingatan po sa kanilang paglalakway. Maring salamat po, malapay Jesus. Hallelujah. Na rin pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalapin natin sa mga Ngadot kami ngayon sa mga oras daw sa iyong balharapan. Kayo po'y nagkasama-sama, nagkatipon-tipon na nagpapakumbaba, may nagabang kapaturan sa lahat ng mga pagkulang pagkamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami malapay. Sugasan mo kami ng iyong dugo na umagas sa krus ng Kalbaryo. May sabat dinadalain po rin sa pagkalat ng panalain po na may kagalang-galang balis na Pastor Willis Almeida. Samahan mo kami malapay Jesus, bawat isa sa gawa po rin sa gawain sa iyong pag-MC. Opening prayer, pag-awit ang magyupol sung solemso. Narin, samahan mo kami malapay si Bus. Ang pinakalamis at malapay sa aming kaligitan dito, kalkasan po sa paglilingkod sa iyong malapay. Narin po lang isang po malapay Jesus, ang mga pinagpalang mapipili na maghahayag ng kalimang buhayin ba ito mga kabilabod kamatiran, malapay Jesus, paano kang kumilog sa kailang buhay na nagbago kailang buhay, pinagaling sa malubhang magkaramdaman na sa mga oras sila pinagpapala na ng pagpapalang spiritual, malapay Jesus. Narin po lang isang rin po malapay Jesus, ang malahat mga awit sa iyong balarapan, hallelujah, simula po sa Beloved Adults Choir, Beloved Children, Beloved Youth and Children's Choir, at Beloved Finest Choir, at kung mayroon po mga special, malapay Jesus, na ihanda sa mga oras no, malapay Jesus, pagpalain mo rin po, malapay Jesus, lahat ng kanilang mga paboring awit, bilang buling daluyan na malapay Jesus, malapay siya sa magigalitan, malapay Jesus. Lagay sa rin po, malapay Jesus, hallelujah, ang pinagpalang mga ngaral, na rin magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng mga kasumbahin na handog malapos kumabigay ng talata ng kanilang ipapaliwanag upang sa lahat ng mga Kristiyano, lalo-lalo na mga kapatiran po na hindi pa po nakakasunod sa bagay na ito, pang mawanawanin po nila at sila rin po makasunod, makabigay ng kalob ng kanilang mga kasumbahin handog na ipinangangap po rin mo ng pagpapalang spiritual na triple blessing. Lalo tigit ang pagpapalang spiritual, pagpapalain mo po malapos sa halila. Nagsabi rin po ang huling ito gawain ang pangangaral balang salita kung bigay ng misahi na yung pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay sa iyo. Sama mo kami malapay yung simbol gawain sa simbaling sa matapos na taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo. Pagpalain mo po malapay yung Jesus ang yung banal gawain at paano kami iningatan pinarating malhati sa banal gawain. Ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa nagsasagawa ng banal gawain sa mga oras lalo ng mga kapatiran po namin na rin naglalakbay, ang iba'y naglalakad, ang iba'y may mandalang masasakyan, ang iba'y namamasahero, malapay yung Jesus, patong simbol gawain, pakaingatan mo po at sama-sama pong sinasaway lahat ang urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin namin kagalang-galang balis na Pastor Willis Almeida abay nyo kasaw in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa oras na may mahal, tayo magpuri na sa ating pinakamahal. Praise the Lord. Hallelujah.
Sa umaga pagkagising, ngalan po'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, kadapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig mo'y lang sarili sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, suraling ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong naranasan, karapatan ko'y walang hanggan, pag-ibig bilang sarili sa araw-araw. Sunod, hallelujah. Hindi ako sasawa, purihin ka, sunod, buong puso't lakas, pinamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa aking Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ako'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, kadapatan mo'y walang hanggan, pag-ibig ko'y lang sarili sa araw-araw. Sunod, hallelujah. Hindi ako sasawa, purihin ka, buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa ating Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako sasawa, purihin ka. Hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako sasawa, purihin ka. Sunod, hallelujah. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Kay ganda ng umaga, isaya ng buhay ko at isila, at ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw ang nagkuha ng Panginoon. O kay ganda ng umaga, si Kristo na kasama, darating ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon.
Darating sa kadiliman, puno ng hirap pagdusa, sapagkat sa Kanya lamang nagpagmamahal. Laging maganda pag si Kristo na samahan. Diyang tanging ka, karutuhan, sa piling table wala lang kabuhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap pa rin maglima, gabi may lumin, may umaga pa rin nalapig. Nang dahil si Kristo ay kapiling. Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umat, isaya ng buhay ko at isimula. At ako'y maghahanda na at aawit pagpabuhay sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Nung umaga si Kristo na kasama, darating isang umaga may liwanag ng buhay ngayon isulat. Galing din sa kadilim ng puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nagdapa pagmamahal. Hallelujah. Ing maganda umaga kung si Kristo na sama. Siyang tanging ka, karutuhan, sa piling kayo wala kang kabuhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap pa rin magliman, gabi may lumin, may umangaman nalapig. Nang dahil si Kristo ay kapiling. Siyang tanging kaan ng karutuhan, sa piling kayo wala kang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng bulan. Ulap pa rin maglima, gabi may lumin, may umaga pa rin nalapig. Nang dahil si Kristo kapiling. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, hirap pagkasta ng Kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupunin dahil ako'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos. Please, Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Okay, magkasta ng Kanyang tanawin. Ang isang pinupunin dahil ako'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sunahin ang nagbubuno. Dahil naranasan namin ang kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapis. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko ngayong Diyos umibig. Okay, ang pagpasda ng Kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupunin dahil ako'y masaya
Pagsama ko ngayong ang sa Diyos ibig. Araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanapin. Ating ang makakapiling ang naunang bumarang upang di na muli magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya sama mo ngayong kasulingin. Puso ko'y masaya pagsama mo ngayong sumibig. Huwag na pangmasdan ang kanyang dandahin. Ang Diyos sa tinupunin natin, huwag ko'y masaya pagsama ko ngayong ang sa Diyos ibig. Ibigay ang lahat, Jesus lahat. Sabi ko pangarap, pusong masahan. Ibigay ang lahat, Jesus lahat. Nung ako'y papalitan, tinanggal lahat. Di niya sinabi, laging may araw. Iya'y hindi na uulan, iya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako, pusong mayaman. Subok para hirap, ipagpunta kay Jesus lahat. Ibigay lahat, Jesus lahat. Sabi ko pangarap, pusong masahan. Israel, hallelujah. Ibigay lahat, Jesus lahat. Nung ako'y mabalikan, itanggal lahat. Isipin mong higit ka man, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos harapan tayo huwibin na natanda at bumalik. Jesus sa aking lumuhon. Huwibin na natanda ang bumalik. Iyo'y tatawin ang Diyos. Ang muling hilaw ko, pangdiriwatahin, pangdiriwatahin, Israel, pangdiriwatahin, ang hilaw ko, pangdiriwatahin, sa gitna ng mundo, ng pag-ibig, ng tanagpang bago hindi, pangdiriwatahin, pangdiriwatahin, Israel, pangdiriwatahin, ng tanagpang bago hindi, pangdiriwatahin, sa gitna ng mundo, panilig, ang muling hilaw ko, upang diliwatahin, upang diliwatahin, upang diliwatahin, ang munting hilaw ko, upang diliwatahin.
liwatan ng mundong madilim. Hanap pa lumaho, hindi panghiliwatahin, panghiliwatahin, panghiliwatahin. Hanap pa lumaho, hindi panghiliwatahin. Sa gitna ng mundong madilim, meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kaluluhan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus naman natagpuan, pag-ibig ay wala na. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, at kanya handang ibinigay para sa akin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Tuwang tunay na pag-ibig sa Lord. Hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam kung paano kapayapaan, manharap mo, lumapit ka na kay Kristo. Linggo ay bibigay sa iyo. Iyo, sabihin mo, di na nagkapit na Jesus, nagkapagligtasan para ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos, kahit iyong tinatag. Ano ang darama kapayapaan sa iyo? Nagtatagpo ang biyaya
sa kahit Kristo dakilahan. Ngayon, dihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapagligtasan, mananago, nang ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong matanggap ang tunay na magpapahal, Jesus, pumatagpuan, pagkat siya ang tunay na tumamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namahal. Upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong hilimutan, Jesus lang yung malalapitan, pagkat siya tunay na nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namahal. Upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. O Panginoon ko, sa kabiyayan, binigay mo sa kaligtasan buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisip kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibig mo ang tulad ko, ito ang may garanti ko. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ito ang may garanti ko. Ang araw ay napakalapit na, iyong tugunin na, at aming kantang pakikinggan, at tayo'y magsasama. Wala ang ibinigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may garanti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyayan binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin ko lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibig mo ang tulad ko, ano ang may garanti ko. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may garanti ko. Ang araw ay napakalapit na, iyong kukunin na, at aming kanang pakikinggan, at tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, namatay ka rin sa sala ko, ano ang may garanti ko. Salamat po, Panginoon ko, sa kabiyayan binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, ibig mo at tulad ko, ano ang may garanti ko. Lahat binigay mo, pati na ang
kahit sala ko, ito ang bigkaganti ko. Bigala, may tuwa, siya sa piling na Diyos. Sa pagkat hirap na puso ay naglalaho. Yahweh, Isaiah, may pagpupuri para sa Diyos. Nahinig ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat puso nagpapagad, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. May kalang, may luwag, masaya sa piling ng Diyos. Sa pagkat hirap na puso ay naglalaho, kaya isiya sa pagpupuri para sa Diyos. Sa pagkat ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong nagpapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat puso nagpapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat puso nagpapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. Ang kailangan ko, ang pag-ibig ko, Diyos sa buhay ko ito. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko, Ikaw lamang ang purihin. Ang pangalan ko'y dadalangin, wala na sa'yo mayayain. Awit ko iyong pingin, langit ang aking nadarama. Sabing-abing ang puso kong ito'y sumisilang, kapag siya'y sumasang, langit ang aking nadarama. Sabing-abing ang puso kong ito'y sumisilang, kapag siya'y sumasama. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, Diyos sa buhay ko ito. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, Ikaw ang nais ko, Ikaw lang ang pupuri. Ang pangalan ko'y
Darakilain wala sa'yo may hawi. Hawit ko iyong hingin. Lagi nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, langit ang tanging nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupuri, ang pangalan ko'y darakilain wala sa'yo may hawi. Hawit ko iyong hingin. Lahit ang tanging nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, lahit ang tanging nadarama sa tuwing kapiling ang puso kong sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, kahit sumamba, ako rin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, hawinan ka, at may tuwa. Dakilan mo, tunay at pagkas sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magpapago. Sa kapangyarihan ko, kami ay lubos na magtitiwala. Kahit kanyang nilalang, pagpurihin siya. Kahit sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pagpupurihan ka, haawinan ka, at may tuwa. Dakilan mo, tunay at pagkas sa puso mo. Pag-ibig ko'y hindi magpapago. Sa kapangyarihan ko, kami ay lubos na magtitiwala. Kahit kanyang nilalang, papurihin siya. Dakilan ko, tunay at pagkas sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi magpapago. Sa kapangyarihan ko, kami ay lubos na magtitiwala. Kahit kanyang nilalang, papurihin siya. Huwag kay sarap talaga ang papuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan ka, pagdiriwang naratamahan. Ikaw lang ang siyang lahat, riyan ang puso't ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit, ang mapurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw
isasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Okay sa talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang bibilang pa pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, iyan ang puso't ko'y mulo ng sigla. Sa'yo ako ay hahawit ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuhi, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko to maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mong ikalangkan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasiya sa piling mo. Kung may pagsuro man o kaibigan, at ako'y may lalamigan, ikaw isa sa aming sandigan, hindi mo ko pinahayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y masasiya sa piling mo. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanahisip kundi ang kasalamatan na. Buhay ko na purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanahisip kundi ang pasalamatan na. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanahisip kundi ang pasalamatan na. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasiya sa piling mo. Mga lahi ko sa'yo aalin. Ika'y papurihan sa kalangitan. Mga lahi ko sa'yo aalin. Ika'y papurihan sa kalangitan. Aking kamay
Itataas na pangalan mo'y luwalhati. Pagkat ikaw, O Diyos, hinahila. Napakasiyang magbigay papuri. Yes, Lord, hallelujah. Labis na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat lugar. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang pangalan ko magpakailanman, magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Isisigaw sa buong mundo, labis mong gawin. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahan maamang. Kadaparan mo, O Diyos, hinahila. Na magkasiyang magbigay papuri. Labis na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutunan. Pupurihin ka sa bawat kailangan. Itataas ang pangalan ko magpakailanman. Napakasiyang magbigay papuri. Labis na nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutunan. Pupurihin ka sa bawat kailangan. Itataas ang pangalan ko magpakailanman. Magpakailanman. Purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, O Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling na gugulo, pinakain, mga pinay pinalalakan, nakakita ang magkamulan, masasamang espiritu, pinalaya. Hallelujah! Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay binubos sa kasalanan, ilinis bagong buhay. Ilinis kami iyong pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Purihin ka, purihin
purihin nga, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Sa bagay, di magkagawa ng mag-isa. Tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magkagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Sa bagay, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magkagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Isus. Sa bagay, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo pa bilang hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man, tayo pa ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo pawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man, tayo pawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay kailan pa man, si Jesus ay buhay. Tayo pawi ng hallelujah, si Jesus ay buhay kailan pa man, tayo pawi, hallelujah, si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Darama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Darama sa buong katawan. Darama sa kway, darama sa isip, darama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Daramang sa buong katawan, daramang sa kway, daramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Daramang sa buong katawan, daramang sa isip, daramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Suso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Suso. May kagalakan sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you believe. I have you believe that in my heart.
I have you believe that in my heart. I have you believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe. I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawiran sa kamang-kamang-kamangha niyang gawa. Sinangako pagbalik dito upang tayo bubunin niya tadahin sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan at kawiran sa kamang-kamang-kamangha niyang gawa. Sinangako pagbalik dito upang tayo bubunin niya dalahin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa'y di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'y di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sesay, tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'y di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa'y di nagbabago, halaman, magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din ibong lumilip ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, puri, nagbigay ng pagpapala, puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, puri siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan, puri siya. Si Jesus din galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos.
kung nais regal at magkapatkas, hanap ng Panginoon ay kalakasan. Galak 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 ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag upo, si Jesus ay sagatulo. Lakad-lakad wag umigo, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag upo, si Jesus ay sagatulo. Lakad-lakad wag umigo, tagumpay ay mayroon. Hindi ko kapinansyanan, awal ng katutuhanan siyanan. Sa larangan ng digmaan, watawat ay magiging hayop sama. Hey! Lakad-lakad wag upo, si Jesus ay sagatulo. Lakad-lakad wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ay magsiya, ay magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ay magsiya, purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice, let us rejoice, and be glad with it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad with it. This is the day, this is the day that the Lord has made. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of those Jesus, stand behold, stand behold. In the mighty name of those Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of those Jesus, stand behold, stand behold. In the mighty name of Christ Jesus, we have the victory. A victory, victory. Hallelujah, high praises, victory, glory, glory. Hallelujah, it's all and holy. A victory, yes, victory. Hallelujah, high praises, victory, glory, glory. Hallelujah, it's all and holy. Well, I'm saying that I belong to Jesus. That I belong to Jesus. I'm saying that I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even here and praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, nor my power. And by the Spirit send thy Lord. It's not my mind, nor my power. And by the Spirit send thy Lord. To this mountain shall we remove. This mountain shall we remove. To this mountain shall we remove. And by the Spirit send thy Lord. Well, I'm so glad
Jesus set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, well I'm so glad. Jesus set me free, sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. I'm on my way to heaven, shout victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing His song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hands that put on some balance, giving me life, giving me life, giving me life. Hands that put on some balance, giving me life. Jesus, keep me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so holy, oh, happy and sad, happy and sad, happy and it's so holy, happy and sad. Jesus, happy and sad. It's happy, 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 my soul to see. He shall when Jesus save me home. Some people like the happy Jesus save my soul. And some people happy, it's happy, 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 my soul. Singing and shouting when Jesus save me home. Some people like the happy Jesus save my soul. It's something happy, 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 it's happy, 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 my soul. And shouting when Jesus save me home. Some people like the happy Jesus save my soul. And some people happy, happy, it's happy, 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 my soul. Singing and shouting when Jesus save me home. Some people like the happy Jesus save my soul. And some people happy, happy, my soul. Bless the Lord, oh my soul. The Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless Him, oh. Bless His holy name. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, hindi malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y gulo, gulo. Di ko na malaman kung ba't ito gagawin.
Nadarama ko kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman at siyang pasamantala, sagot sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, nagbilang saan tuko. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ako. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulo. Di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawat kalungkutan, walang pagbabago, pagod ng langit, nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng laman ang siyang pasamantala, sagot sa aking hanap. Oh, nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, nagbilang saan tungo. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa ako, nagbilang saan tungo. Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya naman kailan itatanggihan, kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat. Kailan ba ibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wakas? Ang pangalan niya banal kailan itatanggihan, at kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang
araw mo lumipas na. Makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kung kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibigay ang buhay mong lakas sa Kanya na nabigay sa'yo ng buhay na wakas? Ang pangalan niya ba na kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Di ko sukat at kalaing mapabago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nakwakas at paningibing dulot mo ay aking napatunayan kay ganda pala sa nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat at kalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalang pag-asa'y nakwakas at paningibing dulot mo ay aking napatunayan kay ganda pala sa nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Sa mundo ako'y parang na isa, sa aking wala nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y nanahan, ang siyang pagtulong damling ipagnanag. Di ko sukat at kalaing mababago mo ang buhay ko ito. Ang kawalan pag-asa'y nakwakas at paningibing dulot mo ay aking napatunayan kay ganda pala sa nilikha mo. Jesus, salamat
sa pagpapala mo. Di ko sulat at kalaing mababago mo ang buhok nito. Hanggang walang pag-asa'y nagpakas at panghihindulat ko ay aking napapanay ay ganda mo na sa nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko binago niyang tunay. Nung una'y may nagsabi, mababago mo ako. Siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sugat kala'y mababago mo ang buhay kong ito. Ang walang pag-asa'y paningin po. Aking napatunay kiganda pala sa nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sugat at kala'y mababago mo ang buhay kong ito. Hanggang walang pag-asa'y nagwakas at paningin dulad mo. Ay aking napatunay kay ganda mo sa nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala. Minsan na dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang alinlang ka sa Panginoon. Nag-iisip ako noong iyong gawin, ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Sulhanin, bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo'y sagana na? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, sa kakapalawang katawag kay Jesus, huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon,
sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo ba nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo ba nakita. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo sa kanan? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag kay Jesus. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Isunod mo, asahan mong may hanap tulong sa'yo. Nag-isa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo ba nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo ba nakita. Walang imposible sa Panginoon. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang layo, nakita sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maago na kaawas. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Kahit na sa akin ay nagpapantay, upang ako hindi maaguhan kaawan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binigo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong
kaibigan, kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan kang sundan, ikaw sunod. At ngayon muli ako nagbabalik, narito kahit anong nangyari. Patawad mo sa akin ay laging lahat. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubo, di mo ako binibgo. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y di nalukura. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka, ikaw sunod. At ngayon muli ako nagbabalik, nariyan ka kahit anong nangyari. Sa akin ay laging lahat. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulubo, di mo ako binibgo. Isang tawag sa'yo, dumananag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka, ikaw sunod. Dahil ako ay parang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay dagat hanggang kailan ba hihintayin. Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal yan na tunay sa amin, O Jesus. Ikaw lang nagbigay ng
pansin, ang tanging nagmahal sa aking sunod, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ayunan na nalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Hilayo naman doon namin nila kita ka. Hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso sana ang dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang nagbigay ng kansisunan, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Lord, hallelujah. Oh, salamat na kilala kita. Oh, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang nagbigay ng ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo may halaga. Oh, salamat na kilala kita. Pagkat wala kang pagsubok na rintanas ko, na hindi maritanas ng lahat ng tao. Ang Diyos
sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na dinaranas ko, na hindi marinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya sa sayo. Magpakatatag, huwag maghina. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag maghina. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Kaya maghalanapin nasa Diyos, na ang ating gawa di mayroong kabuluhan. Kaya maghalanapin nasa Diyos, na ang ating gawa di mayroong kabuluhan. Magpakatatag, huwag maghina. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Magpakatatag, huwag maghina. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. I live for there is Jesus day after day. I live for there is Jesus. Oh, come what may be. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, as will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, as will I bless thee. I'll leave my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do simple dancing, and the world is I go. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Though storm louder against the sky, over the heavenly dwell,
I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And as the people touch the people rest, I can count on Him to the very end. Don't storm louder again this time over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Over the world, the Spirit is moving. Oh, over the world, as the prophet said, who would be, hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophet said it would be, hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, the Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophet said who would be, hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, I do, I truly know that I've been born again. I do, I surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, there's some things that I play, but this one thing I'm surely to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you so much. There's Jesus. What sounds bright, the sky so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. What the sun so bright, the sky so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. Therefore, being justified by faith, we are pleased with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God sure brought in our heart by the Holy Ghost which is given, and to us, and to us.
but God commanded His love toward us. In that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure broke in our heart by the Holy Ghost which is given unto us, and to us. Happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing is the word I believe in. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believing is the word. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy the Lord. Lord, I will thank, yes, I will thank what you want me to thank. And I will sing, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do, yes, Lord. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause He is taking control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to give up your life. I'm blessed 'cause He wants me to, and let's see wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep in your life. I'm blessed, 'cause He wants me to, and let's be wherever we go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He wants me to be, and let's be wherever we go. And if you happen to ask, how are you, my friend? You're blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am. Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He wants me to be, and let's be wherever we go. And if you happen to ask, how are you, then you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, and let's be wherever we go. And if you happen to ask, how are you, Christian? And
blessed, I'm blessed, I'm blessed. When the cattle again, praising the Lord. When the cattle again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. When the cattle again, and praising the Lord. When the cattle again, praising the Lord. When the cattle again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. When the cattle again, and praising the Lord. Magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iusin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magkagawa, di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iusin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, we come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our God King. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our King. Oh, glory, who is the coming King? The Jesus Christ, the King of Kings. The glory, who is the coming King? The Jesus Christ, the Lord. He the name of Jesus, He the name of Jesus. We are the victory. He the name of Jesus, the name of Jesus. Devils who have to be far away. He the mighty name of the Jesus. Tell me who can stand before. He the mighty name of the Jesus. We have the victory. Oh, victory. Yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory. We hallelujah, His song. And I'm happy. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not way mine, no my power, and by my spirit send the Lord. It's not way mine, no my power, and by my spirit send the Lord. Lights of God, Jesus set me free. Lights of God, Jesus set me free. Lights of God, Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to the victory. I'm on my way to heaven, shout to the victory. I'm on my way to heaven, shout to the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil hang on, but Jesus set me free. The devil hang on, but Jesus set me free. The devil hang on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Him. No turning back, I won't turn back. I'll take the whole world, but give me Jesus. I'll take the whole world, but give me Jesus. I'll take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Do not do it, we will still fight. Do not do it, we will still be followed. Do not do it, we will still follow. The turning back, I won't turn back.
Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. The turning back, I want to back. I am determined, I'm made of. I'll serve the Lord. I am determined, I'm made of. I'll serve the Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I'm made of my mind. I'll serve the Lord. Living for Jesus, that is life at all. Serving God who we give high. Living our life is a life at all. I know He sees His giving, hallelujah. And nothing is satisfied with Jesus really. He makes my happy heart sing. Walking Savior's way, I'm able. Living for His mighty. Fight the faith, way for the victory. Fight the faith, way today. And it will keep us still rejoicing as the power along thy way. Let it not move on, let it be moving, let it song ring out, let it joy begin, going on you now. We'll show who we find the faith way today. Find the faith way for the victory. Find the faith way today. And it will keep us still rejoicing. That's the power on thy way. Let it not move on, let it be moving, and the song we know. Let joy begin, going on you now. We'll show who we ride and faith way today. This is the day, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad with it. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad with it. Oh, this is the day that the Lord has made. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Bubbling up inside, it's all over me. That bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Ating pinapaabot ang dobling paggalang, mapagpalang umaga sa ating beloved parents in the Lord na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral ng ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at sa ating Assistant Pastor
Lina Kumun Almeida, at ating pinapaabot ang mapagpalang umaga din sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors, sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat, at maging sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay na salamat sa ating dakilang Diyos dahil this is the day that the Lord has made. Amen. Awa sa buong maghapon na ito, wala tayong gagawin kundi pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tayo mga minamahal ay nadako po sa mga pakikinig ng mga buhay, at pinagpalang patutumang mga minamahal na muli ating mapakinggan ang mga himala, ang kabutihan, ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na talagang ang ating dakilang Diyos ay buhay at naghihimala, mga minamahal. Amen. Dahil ang sinasabi dito sa aklat ng Daniel, Kapitulo 4, talatay 2 hanggang 3, ang sinasabi dito, mga minamahal, inaakala kong mabuti na ipahayag ang mga tanda at mga kababalaghan na ginawa sa akin ng kataas-taasang Diyos. Kay dakila ang kapangyarihan, ang kanyang mga tanda at pagkamakapangyarihan ng kanyang mga kababalaghan. Ang kanyang kaharian ay walang hanggang kaharian, at ang kanyang kapangyarihan ay sa saling lahi. Purihin ang ating dakilang Diyos na mula noon pa, mga minamahal, hanggang ngayon sa ating henerasyon, patuloy ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, ang kanyang himala na talagang ang mga walang pag-asa, mga sakit na talagang wala ng lunas, mga minamahal, tinanggihan na ng hospital, mga minamahal, ngunit yung nasumpungan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nasumpungan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangkatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willie Sada Almeida, ang mga wala ng pag-asa, may cancer, walang kapayapaan sa buhay. Ito, mga minamahal, ay talagang pinagaling at talagang binago ng ating dakilang Diyos, na ibig sabihin sa ministeryong ito, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At sa oras na ito, mga minamahal, ating pinaghanda po ang ating mga pinagpalang brethren na talagang sila ay talagang tunay na talagang ating makita sa kanilang mga buhay at pinagpalang patutuo na ito yung mapakinggan natin ang kababalaghan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang ating pong pinaghahanda, ang mga pinagpalang magpapasalamat sa araw na ito, ating pong pinaghahanda. Ang mga sumusunod, ating pong pinaghahanda, ang ating beloved brother Arnel Lodado, beloved sister Martha Tamundong, beloved brother George Bigaong, beloved sister Leslie Dibira, at kung wala po pa po sila, ating po pinaghahanda ang ating beloved sister Jennifer Ferrer and beloved brother Romeo Cachilar, at panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved sister Aisa Corpus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ating na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Arnel Lodado, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Martha Tamundong, beloved adult choir. Please prepare. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba,
pagkaparangal ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Piyos po lamang. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. At ako'y nagkapabot ng dobling paggalang at pag-alala sa mga ginintang turo at aral ng ating beloved pastor. Hallelujah. Wildy Estrada Almeida. At sa ating beloved mamader, beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Hallelujah. At magbati rin sa kanilang mga minamahal anak, apo, manugang. Hallelujah. At sa inyong mamahal, mga kapatiran, sa lahat na maginagamit sa uwasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating ordained preacher at sa kanyang minamahal anak. Hallelujah. At sa lahat nanonood ng webcast, Facebook and YouTube. Hallelujah. At ako'y nagpapaabot ng isang magpalang umaga po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Mahal, lubos na kayo pasalamat at muli naman nabigyang magkakataon na ako'y magpahayag ng kadakilang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon na ginawa niya sa aming buhay. Hallelujah. Mahal, tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon sa misteryong ito mahal. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, ako rin isang kabataan na walang pag-asa buhay. Hallelujah. Bat-bat ng bisyo, pagsusugal, pag-iinom, pagdadrugs, mamahal. Hallelujah. Ito'y nasa aking buhay, mamahal. Hallelujah. Bagaman mahal, nandyan yung mga paalala ng aking beloved lola, ng aking beloved lola, mamahal. Bagaman wala pa ito sa katotohanan, mamahal, ito'y masasabi kong makadiyos, mamahal. Hallelujah. Bakit mamahal? Dahil sa kanyang buhay, mamahal, talagang ito'y naghahanap ng katotohanan, mamahal. Maraming sikta denominasyon na kanyang dadaluhan, mamahal, na ako nga ay napapasama sa mga ganitong gawain, mamahal. Hallelujah. Ngunit sa kanyang buhay, mamahal, tila ba may hinahanap sa mamahal na kulang, mamahal, dahil ang kanyang karamdaman, mamahal, ito hindi galing, mamahal. Ang kanyang karamdaman, sakit sa puso, mamahal. Hallelujah. Kaya ito'y patuloy na naghahanap ng katotohanan, mamahal. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan, mamahal, ang aking beloved lola. Hallelujah. Ang gawaing Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Ito'y kanyang natagpuan sa dako ng Marikina, mamahal. Hallelujah. Nasa patuloy na pagdalo at pagtanggap sa ating pinakamahal ng Panginoon ng aking beloved lola, mamahal, ang kanyang karamdamang sakit sa puso, mamahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Bakit mamahal? Lagi ko itong sinasabi, mamahal. Hallelujah. Kasi mamahal ito na naging daan, mamahal. Kaya kami nandito sa misteryong ito, mamahal, na kinabagan, inabot ang panalangin ng propeta ng Diyos, mamahal. Hallelujah. Sampu na kang mahal sa buhay, mamahal, na nakatanggap na palang pinako ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Nasa aking buhay, mamahal, bagaman nakita ko yung grabing himala sa aking beloved lola, mamahal. Hallelujah. Ako'y patuloy pa rin sa pagbibisyo, mamahal. Hallelujah. Kaya ang aking beloved lola, mamahal, walang sawa na talagang masigasig na nagpapaalala na maglingkod sa ating pinakamahal, Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Na nandyan yung kuwan kong mahal, yung mga bisyo ko na talagang hindi ko maalis. Gusto ko man magbago, mahal. Hallelujah. Magbago ako, mahal, 1 araw, 3 araw, pinakaba, 4 na araw, mahal. Hallelujah. Walang kapangyarihan laban ng kasalanan, mahal. Hallelujah. Sa ganung kalagayan, mahal, na talagang grabing kaguluhan sa aking buhay, mahal. Hallelujah. Ako'y sumama talaga sa aking beloved lola, mahal, na sinasabi niya, maglingkod ka ng seryoso sa ating pinakamahal, Hallelujah. Dahil nung araw ako sumasama rin sa pagdalo dito, mamahal, ito'y binawaliwala ko lang, mahal, dahil sa ang aking napapakinggan, mahal, pagpasok sa kabilang tainga, labas sa kabilang tainga, mahal. Hallelujah. Ganun aking ginawa, mahal, sumama sa aking beloved lola, mahal, at ako'y nakinig ng matindi, mahal, aking sinapuso, sinaisip, mahal, ang mga pangaral ng ating beloved pastor, mahal. Hallelujah. Lalo ang aking mamader, mahal, beloved assistant pastor, mahal, at tumatayo sa pulpiting ito, mahal. Hallelujah. Nasabi ko sa ating pinakamahal, Panginoon, hallelujah, na tanggalin niya lang aking bisyo, mahal. Hallelujah. Sa patuloy na pagdalo, mahal, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah. Kasama ang pagbabautismo, mahal, at pag-ayuno sa dako ng pambaga ng araw, mahal. Hallelujah. Dahil sinasabi ng ating beloved pastor, mahal, kung tayo minihiling sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Samahan natin pag-sakripisyo, mahal, pag-ayuno sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Yun ang aking ginawa, mahal, sa dako ng pambaga ng araw, mahal. Hallelujah. At pagkatapos ng pag-ayuno, mahal, paglabas ko ng pastoral house, mahal, sa dako ng pambaga, mahal. Hallelujah. Labis-labis
Sobrang mapala ang aking nakamtan, mahal. Bakit, mahal? Hallelujah. Paglabas ko ng pastoral house, mahal, grabing kagalakan sa aking puso't isipan, hallelujah. Natalya, nakalutang ako sa akin, mahal, sa kagalakan, mahal, hallelujah. Akin na patunayan, mahal, tunay sa kila ating pinakamahal, Panginoon, sa ministeryo ko, mahal, hallelujah. Lagi ko ang sinasabi, mahal, kung wala ang gawain, Diyos, miracle ko sa ito, mahal, malabang hindi mo na ako makita sa banyong banal na harapan, mahal. Dahil nung araw, mahal, talagang grabe din ang aking gawain, mahal. Pag sinabi ko, pag galit-galit ako, hallelujah. Matuwa, magalit, ako'y nagmumura, mahal, hallelujah. Ngunit sa kabagan, mahal, Panginoon, sa unang pagloon na ating beloved pastor, mahal, hallelujah. Hallelujah, lahat ng yan, mahal, ito'y tinanggal ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lubos ang aking pasalamat, mahal, walang kalugyan, mahal. Sa lahat ng nanonood, mahal, maging sa atin, mahal, talaga tayo magpatuloy, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Kaya ako'y lubos na pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, sa punang aking mahal, sa buhay, mahal, na kung kami nagkakasakit, mahal, walang anumang gamot, mahal, na iniinom, mahal, paniniwala, magtitiwala sa ating pinakamahal na pagpupuri. Hallelujah! Sa unang pagloon na ating beloved pastor, mahal, maging sa inyong abang lingkod, mahal, walang anumang gawin, mahal, na iniinom, mahal. Kami pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lubos-lubos aking pasalamat, mahal, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Salamat sa mga palang aking natanggapang mahal, sa aking mahal sa buhay, mahal, sa mga pagpalang material, hallelujah, physical, financial, at higit sa spiritual na pagpalang, mahal. Kaya lahat ng purihan, pasalamat ay ating dinabalik sa ating pinakamahal po po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Arnel Nodado sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang ating napakinggan na totoo talaga mga binamahal at buhay. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran, yan ang mga talagang dakila, mga tanda ng ating dakilang Diyos, ang kanyang pagkamakapangyarihan na totoo. At buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran na talagang tunay, na talagang ang ating dakilang Diyos ay talagang nagbabago ng ating mga buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, inanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay wag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Hayat kong iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, tunay na inawit. Sana kayong lahat ay lumapit. Panginoong Jesus, ang sayo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y alay. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Hayat kong iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal
na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved choir. Beloved brethren, let's all welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adults Choir. Praise the Lord! Hallelujah!
Hallelujah! Hallelujah! Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! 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 Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! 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 Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved choir. Talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang patuloy na tayo ay kinakahabagan ng ating dakilang Diyos na bagamat tayo ay talagang nagkukulang sa ating buhay. Ngunit patuloy ng ating dakilang Diyos ay tapat sa ating mga buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Martha Tamundong at siya po ay sundan ng ating beloved brother George Bigaong. Beloved Children's Choir, please prepare. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen, praise the Lord. Ako rin po na nagpapabuot, dobling paggalang
sa ating mahal na Pastor Will Distrada Almeida sa pag-aalala natin ang kabutihan, mga salita niya na itinuro po sa atin ng ating parents in the Lord, sa ating mahal na Pastora Will Distrada Almeida. Maging din po sa inyong mga minamahal, ang mga manggagawa na pinapangunahan po ng ating beloved ordained preacher at sa kanyang mahal na anak, Ate Vines. At sa inyong lahat na mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus at muli ko pong maihayag ang kabutihan ng mahal na Panginoon na ginawa po sa aking buhay, mga minamahal. Dahil dati-rati mga minamahal talaga po na hindi po ako mga minamahal nakikinig sa mga ganitong gawain dahil marami rin nag-share po sa akin, subalit hindi ko po sila pinapakinggan mga minamahal dahil adik po ako ng sugal. Parati po ako sa sugalan mga minamahal. Kawawa po yung aking mga anak noon. Inuupahan ko po sila para hindi po sila pumasok ng school at para may mag-alaga po sa kanilang mga kapatid at hindi po ako magambala mga minamahal sa aking pong pagsusugal. Yan na aking mga bisyo, yan po mga minamahal nagpahirap po sa akin na bagamat aking mahal na asawa po noon ay nakarating po ng Saudi Arabia, mga minamahal, buwan-buwan po siya nagpapadala at marami rin po siyang pinadalang mga alahas sa akin, mga minamahal. Subalit, lahat po yan, mga minamahal, sa aking mga bisyo, naubos po lahat yan, mga minamahal. Napakarami ko pa pong utang sa mga 5-6 sa mga tao, mga minamahal, nang dahil po dyan sa mga bisyong yan, mga minamahal. Kaya nung dumating po yung punto, mga minamahal, na malapit na pong bumalik aking mahal na asawa, gulong-gulo po aking isipan, mga minamahal. Talaga po nandyan mga minamahal na sa grabe ko pong problema mga minamahal ay naisipan ko pong layasan po aking mga anak. Sabi ko siguro kung ako'y lalaya, sabi ko baka wala na itong problemang dinadala ko. Ganun po aking isip noon mga minamahal. Subalit sumabay po na ako po'y pinagbintangan mga minamahal na hindi ko po ginagawa. Subalit napakasakit mga minamahal. Naisipan ko na pong magpakamatay po noon mga minamahal. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus sa gawaing ito mga minamahal. Nung na-share po sa akin mga minamahal ng pamangkin ng aking mahal na asawa na nasave po sila ng dako ng Baguio. Alam niyo po mga minamahal, sabi po niya sa akin, Auntie, bakit ang lungkot-lungkot mo? Sabi, alam niyo, sabi niya, kung ano pong problema mo, Auntie, sumama ka sa akin. Lahat iyan ay babaguhin ng mahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, nung na-share po sa akin na ang Diyos sa gawaing ito, mga minamahal, ay nagbabago ng buhay at lumulutas ng problema. Hindi po ako nagdalawang isip, mga minamahal. Ako po'y sumama po sa Kanya. Diyan pa po sa Bonifacio, mga minamahal, ating pong gawain. Totoo ating pinakamamahal na pa Jesus dito, mga minamahal, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung tinanggap ko ating pinakamamahal na pa Jesus sa gawaing ito, mga minamahal, sa unat dalangin po ng ating mahal na Pastor Will Distrada Almeida, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, lahat po na aking problema, mga minamahal, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na pa Jesus. Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dito ko rin mga minamahal na saksihan ang kapangyarihan na mahal na Panginoon. Dahil po mga minamahal, ako po mga minamahal ay nanganak na talaga po na ako po'y nag-bleeding, mga minamahal. Ako po'y naubusan na dugo, mga minamahal, sa aking pag-bleeding. At yan po mga minamahal, hindi po na ako makahinga. Talagang hirap po ako, mga minamahal, kahit napakaliit na hangin. Ang sakit-sakit po na aking puso. Hindi na po ako makahinga, mga minamahal, nung time na yon. Akala ko talagang mamamatay na po ako, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na po Jesus. Dahil sabi ko po, mga minamahal, mahal na Panginoon, sabi ko, hirap na ako huminga.
Mahal na Panginoon, paghimalaan mo ko, buhayin mo pa ako dahil maraming binigay mong anak sa akin. Sabi ko, mga minamahal, dahil 12 po aking anak, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na pa Jesus. Maraming salamat sa mahal na pa Jesus. At totoo, mga minamahal, hallelujah, sa aking pong pagsisisi, mga minamahal, sa aking mga nagawang pagkukulang nung time na yun. Alam niyo po, sabi ko, mahal na Panginoon, kahabagan mo pa ako, bigyan mo pa ako ng buhay. Sabi ko pa, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Alam niyo, mga minamahal, nang hindi na po ako makahinga. Alam niyo po, alas 9 po ng gabi, mga minamahal, ako na po ay nawalan ng buhay. Hallelujah. Ako na po'y namatay na, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus. Totoo ating Diyos sa gawain ito, mga minamahal. Dahil sa unat dalangin ng ating beloved pastor, mga minamahal, Bildis Radalmida, kabalikan ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli po akong binuhay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya labis ko po, pinapasalamatan ating pinakamamahal na Jesus. Nandito ako sa inyong harapan para pasalamatan ang ginawang kabutihan na mahal na Jesus sa akin. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Magiging po aking pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon, aking mahal na anak, mga minamahal na sa kanya pong pagpunta po ng Hong Kong, mga minamahal. Maraming salamat at pinarating ng maluwalhati ng ating pinakamamahal na Jesus sa dako ng Hong Kong. At pinasasalamatan ko rin po, sabi ng aking anak, huwag po kayong mag-alala, Nay, dahil aking employer, mga amo, ay mababait sila. Nandyan na ako'y winilcome. Sabi po, ang aking kwarto, sarili ko, may CR, may paliguan, naka-aircon pa po ako, sabi niya. Amen. Kaya Praise the Lord. purihin ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maging din po aking mahal na anak na siya pinanganak, mga minamahal, na nandyan po, mga minamahal, na talaga po na siya na po, mga minamahal, ay sabi ng doktor niya, isisis na po siya dahil magdamag po na talaga na hindi pa po lumabas ang kanyang anak, mga minamahal. At sabi ng doktor niya, isisis na kita, sabi niya. At alam niyo po, dahil umuwi po ako sa aming tahanan sa mga oras na yon, tinix po sa akin na sabi ng manugang, mga minamahal, sabi niya, na si Aileen nagpirma na isisis. At pinirmahan ko na rin, sabi niya, dahil lumabas na po yung panubigan ng alas 8 ng umaga, inabot na po magdamag, inabot na po ng alas 8 ng umaga, lumabas na po yung patubigan niya, subalit hindi pa po lumabas ang kanyang anak. Alam niyo po, mga minamahal, sabi niya, isisis ko isang isa at isusunod na kita. Alam niyo po, sabi ko, dalhin mo na ako, anak, sa ospital. Subalit bago, mga minamahal, ako'y nanalangin, iniyak ko sa mahal na pa Jesus na siya panakin ng normal, mga minamahal. At nung dinala po ako ng aking manugang po dyan po sa Bulingit, mga minamahal, dahil na doon po sa Bulingit siya, mga minamahal, sa private, sa Bulingit. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, pagdating ko po, mga minamahal, sa hospital, tamang-tama po, dahil isusunod na po, dadalhin na po, naisiis na po siya. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na pa Jesus. Sa unat dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, alam niyo po, bago siya dalhin na, mga minamahal, sa operating room, pinalabas ng mahal na Panginoon ng normal ang Amen. kanyang Praise the anak. Lord. Kaya Hallelujah. purihin ating pinakamamahal na pa Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na pa Jesus.
At hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Martha Tamundong sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon at talagang tunay na dakila mga minamahal ang mga tanda ng ating dakilang Diyos, ang kanyang kapangyarihan na kahit patay na mga minamahal ay kayang buhayin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na talagang sa ating buhay na talagang yung ating pananampalataya ay talagang patuloy at ito'y talagang patuloy na mananatili dahil talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa panggatang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Raja Almeida. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong alisin. Ang Espiritong Banal papagharin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan, ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Children's Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord from the book of Mark, chapter 16, verse 15. And he said unto them, go ye to all the world, and preach the gospel to all the world. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord from the book of Matthew, chapter 5, verse 8. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Amen. Trying to impress love,
Give me. Soon our love will start to fade because it's meant to prevail. You're gonna keep giving away. You're gonna keep giving away. 'Cause you can hide what's inside. You're gonna give it. Yeah, let's give it away. When I will really start and see slowly down. You're gonna give it away. You're gonna give it away. 'Cause you can find what's love inside. You're gonna give it, yeah, let's give it away. You're gonna give it away. You're gonna give it away. 'Cause you can find what's love inside. You're gonna give it, yeah, let's give it away. Give it away. You're gonna give it away. 'Cause you can find what's love inside. You're gonna give it, yeah, let's give it away. You're gonna give it, yeah, let's give it away. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bless my Lord, I can see you. So fine and true. I see you in the beauty of the flowers and the rain. I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the beauty of sweet success. I see you, Lord,
Hallelujah. Hallelujah. every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Hallelujah. Praise the Lord. Bless my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friend. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. Hallelujah. Hallelujah. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. Every day I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. Every day I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. Every hour, every day, I can see you, Lord, whenever
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved choir. Tunay na talagang napakagandang pagmasdan na sa kanilang murang edad ay talagang nagpupuri na sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother George Bigaong at siya po ay sundan ng ating beloved sister Leslie De Vera. Youth and Singles Choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinapataas sa pagbati, pagwalhati, pagdadakila, at natatanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po, aking pumuling pinapaabot aking paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon, ang mga hindi malimutan turo at aral ng ating beloved evangelist Will Estrada Almeida, gayon din po sa ating beloved pastor sa Almeida, sa kanila pong beloved Almeida children, sa lahat po ng Almeida children, sa Almeida families, sa lahat po ng mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa inyo po mga kapatid, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga kapatid na bagong mga datihan, sa ating mga beloved YouTube followers, ganun po sa mga minamahal, sa inyo po lahat mga minamahal, tayo po lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat sa pagkakataon na ito, mga minamahal, bagamat tunay nga po mga minamahal, medyo may kasamaan pa ng panahon, mga minamahal, dahil nga po mga kayo ng umaga po mga minamahal, ay akala po naman talaga nga malakas na po ang ulan, subalit wala pong makapagpipigil sa atin upang papurihan po ang ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Kaya nga po, labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng mga minamahal sa pagkakataon to. Dahil mga minamahal, kung sa dako po ng Maynila, sa dako po ng mga ibang minamahal nyo po, mga pinaghahandaan po ngayon mga minamahal, ang tatawag po ng Big One. Yung lindol, mga minamahal subal, dahil mga pinaghahandaan po nila mga minamahal. Pero tayo, mga anak ng Diyos, pinaghahandaan natin mga kung kailan darating ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya po ako labis na nagpapasalamat sa pagkakaroon ng mga minamahal dahil kasama niyo po ako mga minamahal na napunta rito na mga minamahal na ngayon ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa mga minamahal ay yung kabalingkod sa mga hindi po nakakilala sa akin. Ni sa panaginip mga minamahal, hindi ko po lubusang maisip. Wala po mga minamahal sa aking vocabulary, wala po sa aking mga minamahal, hindi ko po maisip mga minamahal talaga mga minamahal dahil yung kabalingkod ay alaga po ng pari sa dambuhan ng reliyon. Na kung saan mga minamahal ay yung kabalingkod ay pinalaki po ng mga pari sa kumbento, mga minamahal, nag-aaral po sa seminarista, mga minamahal upang maging pari din po. Mga minamahal, pagdating na panahon, yun po ang mga pangarap na aking beloved loved ones sa akin noon, mga minamahal. Subalit, sa patuloy ko po dyan sa aking paglaki, mga minamahal, habang naglilingkod po ako dyan, mga minamahal, habang po mga minamahal aking paglaki, nandyan din po ako mga minamahal na yung abal lingkod ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, mga minamahal, na kung saan sa gawa ng mga kamay ng mga tao, mga minamahal. Isa rin po ako mga minamahal sa lumuluhod dyan, mga minamahal nung araw. Nakakala ko tama na po yung aking ginagawa. Ngunit mga minamahal, nung maraan ko po sa aking paglaki mga minamahal na ako pinag-isip mga minamahal, bakit sa dako na sa pagdating sa kumpento, mga napakadisiplinado ko po, napakakala kagalang-galang, subalit mga minamahal, pagdating sa labas mga minamahal, typical pa rin yung aking ginagawa. Nandiyan pa rin mga minamahal na nandiyan pa rin ako pinagsisinungaling, makasalibutang gawain pa rin yung aking ginagawa mga minamahal. Lahat mga minamahal, napakatigas pa ng aking puso, mayabang lahat. Mga minamahal, sa dako ng Cagayan Valley kasi mga minamahal, ang aming bahay, yung mga lagay magkalapit lang po sa simbahan doon. Kaya mga minamahal, halos mga minamahal, pag madaling araw nandyan na po, nag-rosaryo na pong hawak na yung balingkod. Subalit, mga minamahal, hanggang umabot mga minamahal, nang ako'y magkaisip upang maging senior na po, maging paring lubusan, ako po'y napadako ng Pasig, mga minamahal, upang po dyan mag-graduate na magtapos sa pagkapari, mga subalit, nandyan mga minamahal, nagsimula ang kalbaryo ng ibang lingkod. Dahil yung abal lingkod mga minamahal, nung pagpunta ko po dyan mga minamahal, natuto po ko kung paano po pumasok sa pasisindi ang ilaw. Nagkaroon mga minamahal na natuto pong uminom ng alak yung abal lingkod. At doon mga minamahal, hindi na po ako naging manginginom bagkus
naging talamak na po na manginginom yung balingkod. Umabot po mga minamahal na naging problema po ako ng mga kapulisan sa dako ng Pasig. Problema ako ng mga beloved loved ones. Naging problema ako sa lahat mga minamahal. Pati sarili ko. Problema ko na po kung paano ko paayusin. Subalit wala akong magawa mga minamahal. Pagkabat nandyan ako, paluhod-luhod. Mamaya-maya mga minamahal. Pagdating na umaga, iba na naman po yung aking gagawin. Hanggang umabot mga minamahal na Pasko't Bagong Taon ang iyong abalingkod. Mga minamahal, natutulog lang po sa presinto mga minamahal. Hindi na po ako mapigilan noon mga minamahal sa kaguluhan. Kapag may kaguluhan sa daon pa tiyak mga minamahal, nandyan po yung abalingkod. Subalit mga minamahal, sa dami-dami mga minamahal na napunta ko ng kongregasyon dahil na problema na ako ang beloved loved ones dahil gusto po nila ako mga minamahal maging matino na po minamahal, hindi po nila akalain na maging ganun ako. Alam niyo po mga minamahal, wala po silang nagawa. Pagkamat napakaraming sector domination na akin napuntahan. Mga ganito congregation din, Baptist kasi yung mga pinsan ko, halos mga kamangkin gumamit ng mga pastor dyan. Mga sanitarian, DL, lahat mga minamahal. Meron pa po sa INC, sa Iglesia ni Manelo. Alam niyo po mga minamahal, walang pagbabago. Isang araw mga minamahal. Nung ako'y mayakag dito na aking beloved kapatid noon, sabi niya, umunta ka, dumalo ka, sabi ko, pare-pareho lang yan. Napakarami ko ng pinuntahan. Alam niyo po mga minamahal, sabi lang niya, sabi sa akin, huwag kang mag-aalala Brad, pumunta ka lang. Gusto lang kita ma-share, gusto lang ka na matulungan. Pumunta ka sa dako na Luneta, krusada namin sa linggo, sabi niya, sagot ko lang, mamasahin mo, sagot ko pagkain mo. Yun lang po ang in-after ko mga minamahal, yung pagkain. Dahil nga po mga minamahal, sister po yun mga minamahal. At pumunta po sa madaling salita, pinagbigyan ko ang ating kapatid. At doon mga minamahal, magsimula ang gawain dahil hapon po yun. Nakita ko nagtatalunan, nagpapalakpakan, nagsisigawan, may umiiyak, may tumatalon. Sabi ko, ano kaya napuntahan ko? Sabi ko dahil hindi po yun ang nakagisnang ko reliyon, hindi po yun nakagisnang ko lahat na napuntahan ko mga minamahal. Wala pong ganun. Subalit mga minamahal, gusto ko nung umalis doon mga minamahal dahil akala ko nagkamali ako sa pupuntahan. Ngunit mga minamahal, sa pagdako ng hapon mga minamahal, gusto ko sana umuwi, wala napakaraming tao. Kahit tinamad ako umuwi mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, pinagmasdan ko lang po yung araw na papalubog sa dako po mga minamahal ng Luneta dahil hapon po yung mga minamahal, habang papalubog yung araw, umawit ako at beloved Friday Square. Doon po mga minamahal, papalubog yung araw, hindi ko po namalayan yung aking kamay. Nagtataas na rin po mga minamahal, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Jesus. At doon mga minamahal, nung mangaral ating beloved evangelist, nandun na po mga minamahal, na hindi ko po akalain na yung aking doktrinang, yung aking doktrinang aking napag-aralan, yung pagkakatolicism na aking pinag-aralan, baliktad sa pinangaral ng ating beloved evangelist. Alam niyo po, palang pa-feeling ko noon, binaba ako ng binaba, hindi kita ko binaba ng binaba yung aking pagkakatolicism. Alam niyo po mga minamahal, gusto ko tumayo na questionin. Subalit nung nakita nung nagyakag sa akin, sabi niya, Brad, sundan mo ang pangangaral na amin mga pastor. Alam niyo, sinundan ko po mga minamahal sa madaling salita mga minamahal. Doon ko po napagtanto, unti-unti yung naunawaan mga minamahal na yung pangaral pa sa amin, yung aming pinag-aralan, na-revise na po pala mga minamahal. At doon po mga minamahal, hanggang umabot na kami patanggapin. Doon mismo mga minamahal, takip-silin na po yun mga minamahal. Doon na po mga minamahal na para po kung sunod-suruan habang mapalapit po sa ating mahal na pastor. Wilson Almeida, alam niyo po mga minamahal, may lumabas na amoy sa aking katawan. Parang may bumulwak na sa aking katawan na mainit na bagay na hindi ko malaman na para akong umuusok mga minamahal. At masamang amoy na lumabas ang katawan at kapalit noon mga minamahal habang tinatanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Malamig naman na bagay ang pagpalit noon mga minamahal na sa tanang buhay ko. Hindi ko nagawang umiyak o lumuha mga minamahal pero sa pagkakataon na yung mga minamahal dito sa Jesus Miracle Crusade today nga po mga naniniwala po ako. Bata, matanda, lalaki, babae, o naman ba mga minamahal, yan po mapaghindi po ng ating pinakamamahal, sigurado iiyak mga minamahal. At doon mga minamahal, yung aking pag-iyak na yan, doon ko naramdaman mga minamahal, behind that tears, sa likod ng pagluha na yan mga minamahal, naramdaman ko yung kagalakan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon mga minamahal, ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magmula doon mga minamahal, nang patuloy na pagsamba, patuloy na pagdalo sa ating sa gawain natin pinakamamahal. Natuto po ako, nagkaroon po ng palataya mga minamahal. Kaya labis ko nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung kagalakayan mula noon hanggang ngayon, yan pa rin po'y pinapadama ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
At tunay nga po mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat mga minamahal. Dati-dati hindi rin po ako naniwala sa mga patutuo mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na akala ko doktor lang o albularyo lang mga minamahal na makawagpagaling mga minamahal. Subalit sa patuloy ko pagdalo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po pinalangin mga minamahal. Noong aking pag-iinom ng alak dahil umabot na po na hindi na po ako makatulog noon kapag hindi po ako nakakainom ng alak. Mga minamahal, yung 3 Red Horse doon. Sorry to, mga ibang minamahal, particularly na pangalan ng ano. Mga alam niyo po, kulang ko po sa akin bago po ako makatulog. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal sa patuloy ng pangaral, sa pakikinig na pangaral. Ating bilabid sasabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Alam niyo mga minamahal, sinubukan ko po yan sa dako po ng Amoranto mga minamahal. Ako po yung nag-overnight sa madaling salita mga minamahal. Pagdating ko ng overnight mga minamahal, dahil di nga po makatulog na wala pong alak mga minamahal. Alam niyo po mga nabuo ko pong overnight mga minamahal hanggang umabot ng Sabado mga minamahal. Pagdating ng Sabado, pumakas ko po ako mga minamahal. Pagdating ng hapon, pag uwi ko sa trabaho mga minamahal, naglilista po ang aking katawan mga minamahal. Pagdating po na pag-iinis ko, nagpapahinga ako sandali mga minamahal. Hindi po ako uminom ng alak. Alam niyo po mga minamahal, ang iyong abal lingkod, pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi ko po mga minamahal na akalain na mga hindi ko po pinalangin na yan po maalis. Ang hangad ko po lamang mga minamahal, magkaroon ng peace of mind, magkaroon mga minamahal ng landas mga minamahal na para hindi na po kaguluhan, puro kaguluhan mga minamahal dahil pagod na po ako doon mga minamahal. Hindi ko po pinalangin na yung aking pag-inom ng alak na yan, itatangin natin pinakamamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Magmula na ako panampalataya, magmula na ako tuloy mga minamahal. Ako po mga pinalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking pag-inom ng alak na yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal kung dati kaguluhan mga minamahal, dati-dati mga minamahal, yung aking beloved wife mga minamahal, dati-dati hindi nga po iniwala sa patutuo. Alam niyo po mga minamahal, kami rin po ay binigyan ng patutuo mga minamahal. Alam niyo po yung aking beloved wife, sinubuhan sa kanyang breast, mga minamahal, ng bukol mga minamahal, subalit. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved daughter mga minamahal, mula ulo hanggang paa mga minamahal, tinubuhan niyan din ng skin disease mga minamahal, na kung saan akala ko wala nagkagalingan mga minamahal dahil bata pa po siya noon mga minamahal. Subalit ito siya ibautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po mismo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry San Carlos City, Pangasinan mga minamahal. Alam niyo po, yung aking beloved daughter na yan, siya po'y nilinis, pinagaling, nalubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging mga minamahal ako, labis napakaraming patutuo mga minamahal. Subalit kulang na kulang tayo sa oras mga minamahal. Ako mga minamahal, tunay nga po ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagpapala po niya mga minamahal hanggang ngayon. Kayo pa rin po ay pinagtitibay ng mga pinakamamahal po sa school dati-dati. Biyernes, Sabado, Linggo, wala ako sa bahay. Nasa barkada ako, Pasko, mga patisa, mga minamahal. Alam niyo po mga ngayon po mga minamahal, yung wala man kami sa bahay ngayon. Subalit kasama ko ang beloved loved ones, kasama ko ang beloved family, kasama ko kayo, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa lahat ng pagpapala po niya, pagpapalang physical, pagpapalang financial at material, lalo higit sa pagpapalang spiritual, ang lahat ng kapurihan, pagpapasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal sa Presbyterian at sa mga oras na minamahal, abang naganda po ating mga beloved youth and singles choir, Presbyterian tayo muli magpuri at tumayo at magpuri sa ating malapay sa Presbyterian. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied with nothing greater lightness. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inasa mo kamo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw at Diyos ay kapiling na ang nais ko ay magtulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Amen! Praise the Lord! At sa mga oras na minamahal, tayo ba'y dadako sa ating pag-awitan, ating mga beloved youth and singles choir, Presbyterian. At pagkatapos yan, mga minamahal, maghanda rin po ating beloved sister Leslie De Vera, Presbyterian. Please welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved youth and singles choir, Presbyterian.
Amen. Praise the Lord po. Bago rin po kami umawi na makalangin na awitin, kami ay taus-puso pong nakikiisa sa pagsa-celebrate po ng pagbabalik na ating beloved and honorable pastor sa piling po ng ating pinakamamahal pong Jesus. At hindi po namin makakalimutan ang mga banal na turo't aral na iniwan po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord.
beginning, one with God, Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you are Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. Didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. Sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. The name of Jesus. Who death could not hold you, the veil tore before you. You silenced the boast of sin and grave. Heavens are roaring the praise of your glory. For you are raised to life again. Yes, you have no rival. You have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom. Yours is the glory. Yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus. You have no equal.
nothing compares to this. What a powerful name it is, the name of Jesus. Yes, you have no rival, you have no equal, now and forever, God, you reign. Your sister kingdom, your sister glory, now and forever, God, you reign. What a powerful name it is, what a powerful name, the name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is, nothing can stand against. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. What a powerful name it is, the name of Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga Jesus and praise God. Hallelujah. God bless po sa ating malapit na singles choir sa papuring hawit na inalay sa ating pinakamamalapit sa praise God. Sa mga oras namin mahal, kayo muling magpatuloy sa ating abang pahayag na mabuhay na patlo, praise God. At sa mga oras to, kung nakahanda na po, ating bilabid na mga kapatid, ating bilabid na Sister Leslie, tama ba? Leslie Divera. Sila na pong papahayag ng buhay na patlo, praise God. At sa mga oras yan, mga minamahal, sundan po sila ng ating mga special number po, praise God. At Amen. pagkatapos, Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus namin. Ako po'y pumabati ng isa pong mapagpalang umaga na po sa ating pong lahat. Ko din po ay taus-pusong nagbibigay ng galang po sa ating pong minamahal na Pastor Wilde Estrada Almeda. praise the Lord. At atin din pong inaalala ang mga turo at aral ng ating pong beloved Assistant Pastor Wilde Estrada Almeda. Ako rin po ay bumabati po ng paggalang po sa ating pong beloved preachers, sa ating pong mga instrumentalist beloved choir, at sa ating pong lahat, mga minamahal. Ako po'y bumabati ng isang magandang umaga na po sa ating pong lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil ako po muli ay makakapagbigay ng pasasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa mga hindi pa po nakakarinig po ng aking pong patatood, dati-rati din po mga minamahal. Sobrang gulo din po ng aming pong buhay mga minamahal. Andiyan na lubog din po kami sa utang mga minamahal. Dati-rati din po mga minamahal, talagang bata pa lang po ako mga minamahal, talagang dumadala na po kami. Kasama ko po ang aking pong beloved mother, ngunit hindi ko pa po naiintindihan mga minamahal dahil bata pa po ako mga minamahal hanggang sa mga minamahal, nakikita ko nga po ang aking pong pamilya mga minamahal, ang aking pong beloved tito, lolo, mga minamahal, talagang lasinggero po sila dati-rati mga minamahal. Andyan mga minamahal na. Andyan talaga na nagtatanong po ako minsan dati mga minamahal kung paano po mababago po ang aming pong buhay mga minamahal hanggang sa andyan na sa patuloy na pagdalo mga minamahal. Hanggang sa lumalaki po ako mga minamahal, andyan na naintindihan ko na po dito po sa ating pong banal na gawain mga minamahal na talagang
Nandyan sa patuloy na pagdalo mga minamahal, pinapanalangin po talaga po namin mga minamahal na magbago po ang aking pong beloved tito at aking pong mga lolo talaga mga minamahal na dati-rati talaga mga minamahal na sobrang gulo po ng aming pong buhay. Ayan po mga minamahal, ay inayos po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Diyan mga minamahal, dati-rati din po sa hirap po ng buhay mga minamahal. Hindi ko po alam kung makakapagtapos po ako ng pag-aaral sa kolehiyo mga minamahal dahil separated nga po ang aking pong beloved mother at ang aking pong beloved father mga minamahal. Andiyan po na hindi ko po alam kung makakapagtapos po ako ng kolehiyo, ngunit andyan mga minamahal na patuloy na pagdalo mga minamahal. Hindi ko po alam, hindi ko po namamalayan mga minamahal. Andyan na nakapagtapos po ako sa tulong at ang babag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Andyan dati-rati mga minamahal, ganyan din po na wala din po ako sa kabanalan mga minamahal. Talagang andyan po yung andyan po yung tigas ng ulo, pagiging pasaway mga minamahal hanggang sa andyan po na nabautismuhan nga po ako sa tubig sa pangalan ng Jesus mga minamahal. Andyan na binago din po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus hanggang sa andyan na po na binago na po ng pinakababal na Panginoong Jesus. Ngunit andyan po yung pag-uusig mga minamahal. Habang nag-aaral nga po ako mga minamahal, andyan po na hindi po maiwasan na talagang pag sumunod ka sa kabanalan, andyan po yung mga pag-uusig ng mga kaklase, kung sino-sino po na mga tao na talagang na gumagawa daw ako ng sarili kong uniform kasi mga minamahal dati po. Talagang yung PE uniform po namin, talagang pinasadya po namin yan na gawin pong palda mga minamahal hanggang sa naririnig ko nga po talaga na gumagawa daw po ako ng sarili kong uniform, ngunit hindi ko na po talaga yan pinapansin dahil talagang mas pagpapalain po talaga tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus pag sumusunod po tayo sa Kanya mga minamahal. Diyan na nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na hanggang sa nakapagtrabaho nga po ako dyan sa pong private hospital mga minamahal. Andyan na hindi din po nagiging sagabal sa pagsunod sa kabanalan mga minamahal dahil yun po mga minamahal, talagang andyan ang pagpapala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus hanggang sa ako po na nakapag-asawa mga minamahal dahil hindi ko po expected mga minamahal na ako po ay mabubuntis dahil nung una po mga minamahal, napag-usapan na din po ng aking pong beloved husband. Hindi ko po sure na mabibigyan ko po siya ng baby mga minamahal dahil hindi naman po ako nagpapacheck up mga minamahal pero dyan mga minamahal, ang alam ko po talaga dati na may PCOS po ako mga minamahal dahil irregular po ang akin pong menstruation mga minamahal. Pero hindi ko po alam na kapag irregular ka na, may PCOS ka na mga minamahal hanggang sa yun nga po na nalaman po na 7 weeks na nalaman ko po na buntis po ako mga minamahal hanggang sa nagpa-ultrasound po ako mga minamahal na mas malalim pala yung pinagdadaanan ng matres ko mga minamahal. Dahil alam niyo po mga minamahal, meron po akong adenomyosis mga minamahal, which is, sabi po ng OB ko, himala na buntis ka, sabi niya sa akin mga minamahal, dahil yung matres ko po pala mga minamahal, sobrang kapal na po ng lining. Which is, yung ganong sitwasyon daw po, sabi ng mga doktor, hindi na daw po magkakaanak dahil yung ganong sitwasyon mga minamahal, tinatanggal na po pala yung matres mga minamahal. Diyan na nagpapasalamat po ko sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil pinubrave po yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus hanggang sa binigyan nga po ako mga minamahal ng pampakapit po mga minamahal. Pero
Hindi ko po yun ininom, mga minamahal, dahil sabi ko, sa isip ko, mga minamahal, kung talagang pinrovide ng mahal na Panginoon, hindi niya po ito tatanggalin. Kaya nagpapasalamat po ako ng lubos sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Praise God. Grabing himala, maminamahal, Praise God. Isipin niyo, maminamahal, talagang kung isipin natin, tatanggalin yung kanyang yung matris, maminamahal, Praise God. Di siya magkakaanak, maminamahal. Anong inaasam ng mag-asawa? Di ba yung biyaya at pagpapala ng ating mahal na Panginoong Jesus, yung mga bata, Praise God. Doon tayo binibiyayaan ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus, ating mga supling, Praise God. Andun, maminamahal, nanampalataya sila. Ang sekreto, magkumapit sa kapangyarihan ng ating mahal na Panginoong Jesus, Praise God. Nandoon, maminamahal, ang grabing himala ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus. Ang sabi ng doktor, yung mga dalubhasa na, maminamahal, himala nga daw, nagkaroon siya ng anak dahil walang imposible sa ating Diyos na ating pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalusan. Praise God, sa oras na minamahal, tayo muling tumayo. Praise God, habang naghanda po ating mga special number na iali natin sa ating pinakamamalapan. Praise God, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapan. Praise God. As for me, I will behold thy face in the abiding stands. I will be satisfied with all with a light hands. I want to be just like you, the Lord. As for me, I will be thy face. I'm inasal kung ako'y mamasdan. Pag-isip ko sana ikaw, Diyos, ay kapiling na ang nais ko ay mamulat sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan ko. Well, praise the Lord and praise God sa mga oras na mahal. Bagyan po natin tuloy-muli ang ating papahayag ng buhay na praise God. At bigyan po natin ang pagkakataon, mamimahal, ang ating mabilabad na selected choir at ang beloved na finest beloved na mimers. Praise God. Please welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved selected choir and beloved finest choir. Ay beloved mimers. Praise God. Ay para lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tunay nga po mga minamahal na ngayong araw pong ito ay atin nga pong inaalala ang pagbabalik po ng ating pong minamahal na pastor, beloved pastor, Wilde Estrada Almeida sa piling nga po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon nga po mga minamahal, tunay nga po na ngayon po ang eksaktong 1 taon pong anibersaryo pong yan. At tunay nga po mga minamahal na bagamat isa nga po ito sa pinakamalungkot po na araw po sa atin po mga minamahal. Ngunit sinasabi nga po sa mensahe po sa banal na pulpito, tunay nga po na tayo pong lahat ay magbunyi at magsaya dahil ngayon po ang ating pong pinakamamahal na Pastor Wilder Estrada Almeida ay nasa piling na po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tunay nga po na naririyan nga po na ang patuloy po ang kanya pong pagluhod at pagpapanalangin po para po sa ating lahat. At tunay nga po na kung ano po ang mission po na kanya pong iniwan po nung mga panahong naririto pa po siyang kapiling po natin. Tunay nga po na hanggang ngayon po mga minamahal, hanggang ngayon po ay dapat po natin yang isa pamuhay po mga minamahal. Tunay nga po na hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo pong lahat ay sama-samang magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at bilang papaalala nga po sa mga kabutihan at mga turo po ng ating pong beloved pastor, kami po yung mag-aalay ng mga makalangit na awitin. The Bible says, the weapons of our warfare are mighty through God to the pulling down of strongholds. Something happens when you shout unto God, when you clap your hands, all ye people. The foundation shake, the heavens hear your cry. Demons flee at the name of Jesus.
Lift up your voice. Every mountain, every chain, every stronghold is coming down. Yeah. You are awesome God, awesome God. You are mighty King, you are mighty King. You are my sword and shield, you are my sword and shield. You are my strength, you are my strength. In this one thing, in this one thing, I am confident, I am confident. You will fight for me, you will fight for me. You are my defense. I will not back up, not back down. Save my pain, stand my ground. Shout for joy till the walls go down. And I will praise until the walls fall, till the chains break. Praise until the enemies under my feet. Praise until the walls fall, till the chains break. Praise until the walls fall down. Praise until the walls fall, till the chains break. Praise until the enemies get under my feet. Praise until the walls fall. I will stand my ground till the walls fall down. You were awesome God. You were awesome God. You are mighty King. You are mighty King. You're my sword and shield. You're my sword and shield. You are my strength. You are my strength. This one thing. And this one thing. I am confident. I am confident. You will fight for me. You will fight for me. You are my defense. You are my defense. I will not back up, not back down. Save my claim, stand my ground. Shout for joy till the walls fall down. And I will praise until the walls fall, till the chains break. Praise until the enemies get under my feet. Praise until the walls fall, till the chains break. Praise until the walls fall down. Praise until the walls fall, till the chains break. Praise until the enemies get under my feet. Praise until the walls fall. I will stand my ground till the walls fall down. Be defeated. I will not be defeated. I will not be destroyed. I will not be destroyed. Praise is the weapon. Praise is the weapon. But the battle is the Lord. But the battle is the Lord. I will not be defeated. I will not be defeated. I will not be destroyed. I will not be destroyed. Praise is the weapon. Praise is the weapon. But the battle is the Lord. The battle is the Lord. I will not be defeated. I will not be defeated. I will not be destroyed. I will not be destroyed. Praise is the weapon. Praise is the weapon. The battle is the Lord. The battle is the Lord. I will not be defeated. I will not be defeated. I will not be destroyed. I will not be destroyed. Praise is the weapon. Praise is the weapon. The battle is the Lord. The battle is the Lord. I will not back up, not back down. Save my claim, stand my ground. Shout for joy till the walls fall down. I will not back up. I will not back up, not back down. Save my claim, stand my ground. Shout for joy till the walls fall down. And I will not back up, not back down. Save my claim, stand my ground. Shout for joy till the walls fall down. Oh, shout for joy. Shout for joy, till the walls fall, till the chains break, till every stronghold, every enemy is under your feet. Yeah. Praise him down, praise him down, praise
down, praise Him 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 down. The spring from which your service
overflows across the streets or around the world. The mission still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. Our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows across the streets or around the world. The mission still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. The Lord our God is the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows across the street or around the world. The mission still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. It's the heartbeat of our mission, the spring from which our service overflows across the streets or around the world. The mission still the same. Proclaim and live the truth in Jesus' name. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission. To love the Lord our God is the heartbeat of our mission. Ang lahat-lahat po ng kapurihan at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ko lamang. Bisa pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas praise God. God bless po sa ating beloved choir, ating mga beloved members sa inalay ng special number sa ating pinakamamalakas praise God. At tayo muling magpatuloy sa ating papahayag na buhay na banto. At kung nakanda na po ating beloved brother Romeo Kachilian, sila na po ang papahayag na buhay na banto praise God. At sundan po sila ng ating beloved sister Aisa Corpus praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal, kagalang-galang na mahal na Pastor Estrada Almeida at beloved Assistant Pastor Lina C. Kumon Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapabot ng pagbati sa ating beloved Almeida family. Hallelujah. Praise the Lord. Sa ating beloved workers, preachers, hallelujah, at brethren at visitors po, ako po ay nagpapabot ng mapagpalang tanghali na po sa ating sa inyo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord, sa ginintoang maipahayag muli ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay. Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Sarawain ko lamang po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ang noon, mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na nandyan po, mga minamahal, ay sari-saring mga karamdaman, alipin ng mga bisyo. Hallelujah, praise the Lord. Walang kapayapaan sa puso't isipan, maging sa aking sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Purihin ka, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, sariwain ko lang po, mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito, mga minamahal. Nandyan po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na hallelujah, na ang iyong amang lingkod po ay natamaan po ng COVID-19 sa, hallelujah, praise the Lord, nung way back 2019, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po na nagpahirap sa inyong amang lingkod, mga minamahal, na hindi po ako, hallelujah, makatulog, mga minamahal. 2 days po, mga minamahal. 2 nights, mga minamahal, na hindi po ako makatulog. Nahihirapan po akong huminga, mga minamahal, hallelujah. Na nandyan po, mga minamahal, na nandyan po ng mga pagdurugo ng aking ilong, mga minamahal, hallelujah.
Hallelujah, praise the Lord. Subalit, ang iyong mga lingkod, wala pa po sa gawain ito, mga minamahal. Ako po ay pumunta sa ospital, mga minamahal. Ako po ay nagpa-check up, hallelujah, praise the Lord. At nandiyan po, mga minamahal, hallelujah, na sinabi ng akin, ng doktor, mga minamahal, hallelujah, na ako po ay positive nga, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, sa COVID-19, mga minamahal, hallelujah, na nandyan po na nagparesita na rin po ako ng gamot, mga minamahal. Subalit nandyan po, mga minamahal, sa aking pagtitik na yun, mga minamahal, ay wala pong kagalingan, mga minamahal, pangsamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal, hanggang tumawag na po ang DOH sa akin, mga minamahal. Kinuha po na ako, mga minamahal, sa aming bahay, hallelujah, praise the Lord, na aming tinitirahan, hallelujah, na kami na po ay pumunta sa evacuation center, hallelujah, praise the Lord, na mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po, mga minamahal, ay nandyan ang karamdaman, hallelujah, praise the Lord. At pagdating po namin doon, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na unang araw po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, at sinabi po ko po sa aking beloved wife na siya po ay nasib na po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, at sinabi niya sa akin, hallelujah, praise the Lord, na panoorin, nag-send po siya ng link, mga minamahal, na panoorin ko daw po, mga minamahal, hallelujah, at nandun po, mga minamahal, ang ating beloved, mahal na pastor, mga minamahal, na nag-pre-preaching, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nandiyan po, mga minamahal, hindi ko pa po naiintindihan nung una, mga minamahal. Subalit, hallelujah, praise the Lord, na patuloy akong nanonood na ating beloved, preaching ng ating beloved, mahal na Pastor Wistada Almeida, mga minamahal, hallelujah. Ako po ay sumasabay sa kanyang panalangin, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Habang nandun po ako sa evacuation center na yan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na unang swab test, mga minamahal, ako ay nanalangin, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sana po ay negative ang aking result, mga minamahal. Subalit, yan po ay tinugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At sa pang-apat na araw ko po, mga minamahal, sa evacuation center, mga minamahal, na nandyan po muli na ako po ay swab test, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, na hallelujah, praise the Lord. Nandyan po muli, mga minamahal, na ako po ay sumabay sa panalangin ng ating ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Yung pang-apat na araw na yan at ikalawang swab test ko, mga minamahal, nandyan po, mga minamahal, ay pinagaling ng lubusan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na patuloy akong nakikinig ng mga soling-som, mga minamahal, hallelujah, bagamat hindi ko pa masyado, mga minamahal, na naiintindihan, hallelujah, praise the Lord. Subalit, yan dyan, mga minamahal, ay binibigyan na po pala ako ng pananampalataya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Nasabi ko, uwi na po ako dito sa dako na dito sa Pilipinas, hallelujah, praise the Lord. At sinabi ko sa aking beloved wife na maglilingkod na rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Subalit, minamahal, nung ako po ay nakarating dito sa dako ng Pilipinas, na nandyan po, mga minamahal, yung pangako ko, mga minamahal, na maglingkod at magpabautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ay yun po ay nakalimutan ko, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. At mga 3 months o 4 months, mga minamahal, ganyan po, mga minamahal, ay napatutok po ako sa aming negosyo dati, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na patuloy akong hindi dumadalo, hindi ko, parang nakalimutan ko, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ang aking pangako sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Subalit, dumating yung isang araw na paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, na 10 araw, mga minamahal, na hindi po ako nandyan po yung parang bumalik muli yung sintomas ng COVID-19, mga minamahal, na hindi po ako makakain, makatulog, mga minamahal, na wala po yung panglasa, hallelujah, praise the Lord. At sinabi ko sa aking beloved wife, hallelujah, na ngunit yung 10 days na yun, mga minamahal, sinubukan ko, mga minamahal, na hindi naggamot, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At sinabi ko sa aking beloved wife nung siya po ay hallelujah, praise the Lord, na nagpupuri sa aming kwarto, hallelujah. Sabi ko, sa linggo, samahan mo ko, dadalo tayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, praise the Lord. At yun nga po, mga minamahal, dumating yung linggo, mga minamahal, kami po ay dumako dito sa San Carlos Outreach, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na may karamdaman, hallelujah, praise the Lord, na 10 araw na lagnat, halos hindi ako makatayo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na
Nung pagbungad ko pa lang dyan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, sa gate, mga minamahal, hallelujah, na naramdaman ko, mga minamahal, ang presensya ng ating pinakamamahal, pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. May pumasok na malamig na bagay sa akin, mga minamahal, at nakikita ko ang ating mga kapatiran, hallelujah, tumatalon sa nag-aawitan, mga minamahal, na joyful at solemn song, mga minamahal. Dumating yung solemn song, mga minamahal, na hallelujah, praise the Lord, na hindi ko namamalayan, mga minamahal, na dati-dati hindi ako umiyak, hallelujah, praise the Lord. Subalit nung narinig ko ang papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yan po ay tumutulo na ang aking luha, hallelujah, praise the Lord, na patuloy na nakikinig at hallelujah, praise the Lord, hanggang matapos ng ating banal na gawain. Hindi ako nagdalawang isip, mga minamahal, na magpabautismo. Tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa tubig na pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na yung karamdaman ko na yan, mga minamahal, ay instant po na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na dyan din po, mga minamahal, na nung wala pa po ako dito, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal, nandyan po ang bisyo ng ating kalalakihan, mga minamahal. Nandyan po ang pagdadrugs, pag-iinom, pagsisigarilyo. Hallelujah, praise the Lord. Na nandyan po din po, mga minamahal, na karamdaman na pamamaga ng aking mga mata, hallelujah, praise the Lord, back pain, hallelujah, maging sa aking ulcer, mga minamahal, yung back pain na yan, mga minamahal, na 15 days, mga minamahal, na talagang hindi ako makalakad ng tuloy-tuloy, mga minamahal, kung walang magbabangon sa akin, hallelujah, praise the Lord. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa aking karamdaman na pasma sa aking mata, mga minamahal, yan po ay namamaga, hallelujah, praise the Lord. At maging sa aking ulcer, hallelujah. So, nung tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sarili kong tagapagligtas at Diyos ng sarili kong aking buhay, mga minamahal, yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Kaya at ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa aking beloved tatay, hallelujah, praise the Lord, na may karamdamang diabetes, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nandyan din po, mga minamahal, na hindi na rin po siya makatayo na sa ganang kanya, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, kung hindi namin siya, hallelujah, tutulungan tumayo, mga minamahal, maglakad, hallelujah, praise the Lord, ay hindi niya magawa, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, na maanyayahan ko po siya sa gawain na ito, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, at siya ay tumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at siya po ay nagpabautismo, hallelujah, praise the Lord. After ng baptisan, mga minamahal, na nandyan po, mga minamahal, ang kagalingan na pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanya, mga minamahal, hallelujah, hanggang sa kalusukuyan, mga minamahal, at sa unang panalangin na ating ginagalang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, 10 ng aming sambahayan, mga minamahal, hallelujah, yung walang kapayapaan sa aming puso't isipan, ayan po ay pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya mga minamahal, ang pagbibigay talaga, mga minamahal, ay susi ng pagpapala. Hallelujah, praise the Lord. Kaya at ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang pinansyal, material, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa ating beloved Father Romeo Cachillan, sa kailang buhay, patutong Presgad, na grabe maminamahal ang pagpapala na ipinagkalob sa kailang buhay. Presgad, na talagang nandoon maminamahal ang grabing kapangyarihan natin pinakamahal na Jesus. Katulad lang po maminamahal, nagkaroon po siya ng COVID na, yung virus na COVID-19. Presgad, talaga nandoon maminamahal siya inanampalataya sa ating pinakamahal na Jesus. Presgad, bagamat ang ginamit maminamahal, yung preaching, maminamahal ang pangangaral ng ating kagalang-galang banista Pastor Willis Almeida at sa kanilang pananalangin, Presgad, ng tulungan ng maminamahal, siya ay sumusunod sa maminamahal pananalangin, Presgad, nating kagalang-galang mga pastor, Presgad, nandun maminamahal yung katugunan at kagalingan na natamo ng ating mga kapatid. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapain si Presgad, na talagang yung mga bagay na yan talagang Presgad, sabi nga maminamahal nung siya nauwi, maminamahal dito sa ating sa Pilipinas, nag-for good na siya, Presgad, talagang nandun maminamahal na siguro sa isip ng ating mga kapatid, baka nagkataon lang, Presgad. Pero maminamahal, alam niyo maminamahal, totoo ang Diyos natin, talagang makapangyarihan sa lahat ng mga makapangyarihan, Presgad. Na ating pinaglilingkuran ng Diyos, Presgad, talagang kumikilos sa ating buhay, Presgad. Talagang pinili ka niya, maminamahal, paalalahanan ka niya, Presgad. Katulad doon, maminamahal,
parang sabi nga niya, binalik, maminamahal, yung parang nararamdaman niya nung siya ay nagkaroon ng COVID-19 na virus. Praise God. Nandun, maminamahal, siya ay nagsumamo muli sa ating pinakamamalapayang Jesus. Ang ating pinakamamalapayang Jesus ay mahabagin sa lahat ng mahabagin. Praise God. Katulad ng ginawa nila, praise God, siya ay nag-ayun, maminamahal, at tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Nandoon, instant, pinagaling ng ating pinakamamalapayang Jesus. Palakpakan po natin ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Kaya hindi lang nagkataon, maminamahal, nakatsamba, maminamahal. Totoo ang Diyos natin ay buhay, at sa ministeryo ito ay buhay at gumikilos, nagbabago ng buhay, at nagpapagaling ng mga karamdaman. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Sa oras na minamahal, tayo magpatuloy sa ating mga buhay ng ito. Praise God. At ang huli ila, maminamahal, ti beloved Sister Aiza Corpus. At maganda na po natin mabeloved Fine Esquire. Praise God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagpaparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D. E. Almeda, at ating pong minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa ating pong beloved, sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved ordained preacher, workers, beloved brethren, sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Ng isang magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito na ako po'y makapagbahayag ng mga kabutihang gawa niya po sa aking buhay, mga minamahal. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maalala ko lamang po, mga minamahal, nung aking pong ipanganak ang aking mahal na anak. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po naging madali sa akin dahil almost 24 hours po, mga minamahal, na ako po'y nagle-labor at wala pa rin pong lumalabas sa akin na baby, mga minamahal. Alam niyo po, ang ginawa ko, mga minamahal, habang ako po'y nasa labor room, mga minamahal, andyan na ako po'y lumuhod at bumaba sa aking higaan. Bagamat ilang beses po akong pinapagalitan ng mga nurse, mga minamahal, dahil nga po baka daw mahulog yung aking mahal na anak. Paglabas, andyan po yung katigasan ng aking ulo. Hindi ko po sila pinapakinggan, mga minamahal. Andyan na ako po'y lumuhod at nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa kabutihang gawa po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po nagpapasalamat dahil tinulungan po niya akong may panganak ko po ng normal ang aking pong mahal na anak. Hindi lang po yung mga minamahal dahil andyan po na-discharge na po yung aking beloved baby. Ngunit ako po ay hindi pa po na-discharge, mga minamahal, dahil kinakailangan ko daw pong saksakan ng 3 bag na dugo dahil sa sobrang dami po ng lumabas po sa akin na dugo nun, mga minamahal, bumaba po ang aking hemoglobin na sanhi po na hindi po ako makatayo ng maayos o makalakad po ng malayuhan dahil nangihina nga po ako, mga minamahal, at hindi dilim po yung aking paningin, mga minamahal. Ngunit ako po ay nag-decide na nanampalataya po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po ay iuwi sa aming tahanan. Alam niyo po, mga minamahal, pumirma po ako ng waiver at nag-decide po ako na hindi po ipasaksak yung 3 bag na dugo yun. Nanampalataya po ako, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, at nagpapasalamat po ako dahil ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na nagbalik ng aking kalakasan ng kumpleto. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po, mga minamahal, nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung hindi pa po kami nakakilala sa Kanya, mga minamahal, sa gawaing ito, andyan po yung hindi po sa pagpababa sa aming mahal na Ama, andyan po na talagang isa po siyang manginginom, mga minamahal, at andyan po yung kaguluhan ng aming buhay. Nagkaroon po kami ng trauma sa kaganapan sa aming buhay noon, mga minamahal. Yung aming pong mahal na Ama, siya po yung talagang hindi ko po ma-explain kung paano dahil lahat po halos ng kanyang kainuman talagang nagiging kaaway po niya. Doon po sa aming bahay, mayroon pa rin pong palatandaan doon dahil yung aming pintuan, mga minamahal, ito po ay mayroon pong bitak po doon na initak po ng kaaway ng aming pong mahal na Ama, mga minamahal, at talagang hinahabol po siya ng kanyang mga kaaway. Ganun po talaga kagulo ang aming buhay noon, mga minamahal. Ngunit sa patuloy na pagdalo sa gawain ito sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang andyan po yung pagbabago ng aming buhay. Binigyan po niya kami ng kapayapaan sa aming pong puso't isipan, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po, mga minamahal, ako po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil last Tuesday lamang po, mga minamahal, nilapitan po ako ng isa po naming auntie sa side po ng nanay po namin, mga minamahal. Andyan po na sinabi po niya sa akin habang umiiyak po siya na yung tito po namin na pinsan po ng aking pong beloved ina, talagang andyan nga po na sinabi niya na nasa ICU po siya at
siya po ay na-stroke sa sobrang sakit po ng kanyang ulo at kinakailangan daw po siyang operahan dahil nga po nakitaan po siya ng spotting sa kanyang utak, mga minamahal. At andyan din po yung bigla daw pong nawala po yung kanyang paningin dahil nga po sinabayan din po ito ng kanyang diabetic, mga minamahal. Naawa po ako sa kanya dahil sobra yung pag-iyak niya po sa harapan ko, mga minamahal. Sinabi ko po na wala po kaming maitutulong kundi ang isama po sa panalangin ang kanya pong beloved na asawa dahil andun po siya sa USA, mga minamahal. At isa nga po sila, mga minamahal, na ginagamit natin pinakamamahal na Pesos para po kami tulungan tuwing kami po ay nangangailangan ng pinansyal, mga minamahal. Kaya andyan nga po na habang nandito po yung dalawa ko pong ate sa pastoral noon, tinawagan ko po sila at sinabi na ipabaka prayer po yung aming pong beloved tito na kasalukuyan pong nasa ICU po nung araw na yon, mga minamahal. Alam niyo po yung kabutihan at himala ng ating pinakamamahal na Panginoon, talagang tunay po dahil andyan po nung last Friday lang po, mga minamahal, nakita ko po ulit yung beloved tita ko, nilapitan ko po at kinamusta ko po yung kanyang beloved husband, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako dahil sabi po niya, dyan na sa awa ng Diyos na ilabas na siya sa ICU at hindi na kinakailangang operahan pa. Kaya nagpapasalamat po kami sa ating po pinakamamahal na Panginoon sa katugunan ng bawat dalangin ng kanya pong mga anak. Kaya nagpapasalamat po ako, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang niya na pinagkakalob niya po sa amin, sa mga pagpapalang financial, physical, material, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga oras na minamahal, habang naghahanda po, hiniling po sa lahat ng mga narito minamahal, tayo ito may Panginoon at muli tayong magpuri sa ating malapis habang naghahanda po, ating mga beloved finest choir Panginoon. Hallelujah. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Though storm cloud in the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And He's a faithful friend, Such a faithful friend, such a faithful friend. such a faithful friend. I can count on Him I can count on Him to the very end. till the very end. Though storm cloud Darken in the the sky sky over over the the heavenly heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Though storm clouds in the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. At sa mga oras na minamahal, dito na po natapos ating pahayag ng buhay na patuto. Praise God. At pinakamatang sa pupuri pagdadakilay sa ating pinakamamalaking lamang. Praise God. At ay widadako na sa ating pag-awitan po natin beloved finest choir, beloved brethren. Please welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved finest choir. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord po. Bilang pasasalamat din po sa lahat ng mga panalangin at mga banal na turo at aral sa atin ng ating pong minamahal at ginagalang na pastor, beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeda, ay nakikiisa po tayo sa buong Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pagse-celebrate po sa pagbabalik po ng ating pong mahal na pastor sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord.
gonna clap my hands. I'm gonna stomp my feet. I'm gonna shout for joy. Come on everybody and sing. I'm gonna clap my hands. I'm gonna stomp my feet. I'm gonna shout for joy. Come on everybody and sing.
Jesus is, and my peace, shelter from the storm. He's all my heart is longing for, the one that I adore. Jesus is.
the bottom of our heads. Lahat ng nilikha ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Yes, Jesus. Creator. Thank you, Jesus. From the bottom of our heart. When I think of the sun that sets in the sky, gives way to the moon and lights up the night, the lakes and the river that flows to the sea, they all give you praise continually. I am so fearfully and wonderfully made, 'cause you are the potter and I am the clay. It could have been silver, it could have been gold, but you chose the dust to cover my soul. So now I lift up this hand of faith to give you the glory and worship your name. My heart rejoices when it's I know I was created to worship you. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
against the wall, and your mountain seems so tall, and you realize life's not always fair. You can run away and hide, let's say old man decide, or you can change your circumstances with a prayer. When you're up against the wall and your mountain seems so tall, and you realize life's not always fair. You can run away and hide, let the old man decide, or you can change your circumstances with a Napakabuti mo, Diyos. Hallelujah. Malapit tayo purihin. Walang hanggan ang pag-ibig ng Diyos. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marapat kang purihin, O Diyos. Hallelujah. Luwalhati ang pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo may magsumikap, magpuri sa ating dakilang Diyos. At Diyos at mabuti, hallelujah. Puno-puno ng kahabagan at pag-ibig. Hallelujah! Purihin ang dakilang Diyos. Hallelujah! Grabe po sa liksikin natin mga sarili kung na tayo nagkulang. Nagkamali ang Diyos. Ang Diyos ay kumakatok sa ating puso. Hallelujah. Pagbuksan natin yung pinakamamahal na Panginoon. Purihin siya. Hallelujah. Kailanman din tayo iniwan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang Diyos ay lagi na sa ating tabi. Hallelujah. Purihin ka ng ilang Diyos. Hallelujah. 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 Isaliksikin natin mga sarili kung saan tayo nagkulang. Nagkamali sa harapan ng Diyos. Ang Diyos ay punong panay ng pag-ibig. Hallelujah. Ang Diyos ay pag-ibig. Hallelujah. Pinagapal ng Panginoon. Hallelujah. Pagkabuhin mo ang Diyos. Hallelujah. Mahal ang Panginoon.
Panginoon. Hallelujah. Just raise your hands and Ang Diyos ay nasa ating tabi. Hallelujah. Lord, you're Ang all mahal na I Panginoon. You're everything to me. And you take the pain away. When you feel you can't go on, just raise your hands and praise and receive. That is within me. You can raise the hurt away. You can go further. Tayo magpuri. Tuwalapin natin natin pinakamamahal, Panginoon. Hallelujah. Ang Diyos ay puno-puno ng pag-ibig. Hallelujah. Ang Diyos ay pag-ibig. Hallelujah. Ang iyang hakabang ang magpagkailanman. Hallelujah. Hallelujah. Habang kumikilos ng presensya ng Diyos, tayo pong lahat ay magkaisang manalangin sa dakilang Diyos. Kailan naman tayo iniwan natin sa pinakamamahal na Panginoon. Nandyan palagi ang Diyos sa ating tabi. Hindi tayo iniwan natin pinakamamahal na Panginoon. Nandyan ang naman ang presensya. Nandyan umaling po sa atin. Sa bawat minuto at oras ng ating buhay. Hallelujah. Uriwa na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Tuwala din ang pasalamatan ng Panginoon. Hallelujah. Atin pong saliksinin mga mahal ang ating sarili kung saan tayo nakamali. Napagbigyan natin mga kailangan. Ang Diyos ay puto at tapat. Hindi tayo pagkatawarin mga Panginoon. Sabi mga karamihan. Sabi din ang Diyos ay mabuti. Ang kapangyarihan ng pag-ibig magkawalang hanggan. Hallelujah. Hallelujah. Lord. When you feel we can't go on, just raise your hands and praise and receive. That is within me. You can raise the hood away. If you just praise His Tayo natin pinakamamahal ang Panginoon sa ating pong huling awitin. Tayo po ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ituon po natin kaisipan. Ang Diyos ay nasa ating tabi. Ang Diyos ay kumakatok sa ating puso. Tayo pong lahat ay magsisi upang madama natin ang banal na presensya ating pinakamamahal na Panginoon. O dakilang Diyos naman naming banal na sa langit. Mahal na Panginoon Jesus, narito po ang iyong mga anak. Mahal na Panginoon, nagpupuri, nilalahat yung dakilang pangalan. Patawarin mo po, Diyos, ang bawat sa aming magkaurbihan, mahal na Panginoon, sa aming pong huling awitin, mahal na Panginoon, patuloy mong ibuhos ang banal na presensya. Sunod na langin po ng aming beloved Pastor Padres, Pastor Silmeda, sa pangalan ni Jesus. We pray na hallelujah, hallelujah.
po ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa papuring awitin, inyong inaalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon, puri ng Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkilos po niya sa ating kalagitnahan. Napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Marapat siyang purihin. At bago po tayo dadako mga minamahal ko sa ating pong bahagi po ng ating pong banal na gawain. Ito po ang pagbibigay ng ating pong ikasampung bahagi at handog sa ating dakilang Diyos. Bago pong lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagpapasalamat, pagdadakila, pagwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pong inaalala ang mga aral at turo po ng ating ginagalang at minamahal na Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Mama Dear, ating Assistant Pastor Lena C. Comon Almeida. Po natin pinakamahal na Panginoon. At ako po din po ay bumabati po ng magandang hapon na po sa ating beloved Ordained Preacher, Kuya Bubinio, sa kanyang beloved daughter Ate Binesneer, sa mga beloved elder of the church, mga manggagawa, sa ating pong choir members, mga choir, adult choir, children's choir, maganda po sa ating mga youth choir, at ganoon din po mga minamahalang pagbati ng magandang hapon sa ating mga bisita, sa ating mga kapatiran, mga baguhan, datihan, at ganoon din po sa ating mga taga-subaybay, sa ating pong live streaming sa YouTube at Facebook. Puri po pinakamamahal na Panginoon. Isang magandang hapon po sa ating lahat. Minsan pa nating palakpakan ating pinakamamahal na Panginoon. Puri ng Diyos. At narito po tayo mga kapatid sa ating pong bahagi ng pagkakaloob ng ating pong ikasampung bahagi at handog na ito po ay inuutos po mga minamahal na ating dakilang Diyos. Ito po ay wala pong exempted. Kinakailangan natin pong magbigay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang pagbibigay ay ang sabi ng banal na kasulatan, giving is receiving. Basahin po natin dito sa aklat po ng Levitico. Ang versikulo, ang talata po ay 30, ang versikulo 27. Ang sabi po rito, Levitico chapter 27, verse 30. At lahat ng ikasampung bahagi ng lupain, maging sa binhi ng lupain, o sa bunga ng punong kahoy ay sa Panginoon. Magiging banal sa Panginoon. Ito po ay inuutos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat daw po ng ikasampung bahagi sa lupain, maging sa binhi ng lupain o sa bunga ng punong kahoy, ay magiging banal sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pagbibigay, mga minamahal, ito po ay inuutos na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magmula po sa panahon ni Adam, lahat po mga minamahal ko ng mga Bible character, inuutos na po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang pagbibigay. Hindi po ito bagong utos, kundi po ito ay inuutos na ng dakilang Diyos upang tayo po ay pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang po ito tithes o kasampung bahagi, mayroon din po itong love offering, mga kapatid. Basahin po natin dito sa aklat po ng Genesis, ang chapter 28, verse 22. Ang sabi po rito mga kapatid, at ang batong ito na aking itinayo na pinakaalaala ay magiging bahay ng Diyos. At sa lahat ng ibigay mo sa akin ay walang pagsalang ang ikasampung bahagi ay ibibigay ko sa iyo. Tunay po mga minamahal, ang sabi po rito, ang bato, mga minamahal ko, na itinayo ng ating pinakamamahal na Panginoon, walang iba po ito kundi kanya pong bahay-sambahan na kung saan po tayo kumakain po ng salita ng ating mahal na Panginoon. Dito po natin ibigay ang ating pong ikasampung bahagi at handog
magiging banal po sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Upang tayo po ay ganap na pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, hindi po natin pwedeng ibigay ang ating 10 bahagi na kung saan-saan. Huwag po natin gayahin, mga minamahal ko, ang mga iba nang ihingi po sa loob ng bus, sa mga sasakyan, sa kalsada. Ito po ay hindi po dapat natin gawin. Ang sabi dito sa aklat ng Genesis, bahay sambaan ng ating dakilang Diyos. Dito natin kailangan ibigay ang ating po may 10 bahagi. Ito po ay ginagamit para po sa pamamalakayan ng kaluluwa. Lahat po ng needs ng church, dito po natin ginagamit ang iyong binibigay. At tunay pa mamaya, hindi po lamang po 10 bahagi, kundi po ito ang ating pong love offering. Ang sabi po nila, yung ibang mga pananampalataya, wala na raw pong tithes, wala na raw pong love offering. Hindi po, mga kapatid. Lahat na mga naglingkod sa Diyos, sumunod po sa pagbibigay, lahat po ay nakaranas na ng pagpapala. From rag to riches, mga minamahal mga kapatid, hindi lang po ating beloved parents in the Lord, lahat po ng mga kapatiran na nagtapat at nagbigay sa gawain ng Diyos, sila po ay pinagpala na ng ating dakilang Diyos. Kami po ay totoo pong sumunod sa pagbibigay yung abang lingkod, mga kapatid. At tunay po, isa rin po ako sa nakabahagi sa itong itinuturo ng banal na kasulatan ng ating mahal na Panginoon, ang pagbibigay, ang susi ng pagpapala. Ang sabi ng Diyos, Kanya pong bubuksan ang durongawan sa langit at ibubuhos ang pagpapalang walang silid na kalalagyan. Ang sabi po ng ibang mga pananampalataya, wala na raw pong tithes, wala ng love offering. Nung unang panahon daw lang ito. Hindi po ito yung totoo, mga kapatid. Sa panahon natin, mga minamahal, kailangan po nating sundan ito upang tayo po lubos na pagpalain at tayo po iangat ng ating mahal na Panginoon sa ating buhay. At ang pagpapala, mga kapatid ko, hindi lang po sa material na bagay, kundi po ang pagpapala, ito po ay pangako ng Diyos, ang ating pong physical na katawan, ang ating pong spiritual na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito ay iangat din ng ating mahal na Panginoon, tayo po pagpapalain. Basahin po natin, mga minamahal, ang sabi po niya, wala na raw pong love offering. Mayroon po, mga minamahal, magkasama po yan, tithes and love offering. Ang sabi po dito sa aklat ng 2 Korinto, chapter 9, ang talata po ay 6. Ang naghahasik ng bahagya ay nag-aani ng bahagya, ngunit ang naghahasik ng sagana ay mag-aani naman ng sagana. At ituloy po natin dito sa talatang 7. Magbigay ang bawat isa ayon sa pinasya ng puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Ito po, mga kapatid ko, mayroon pong love offering, hindi lamang po tithes. Sapagkat, ang sabi ng banal na kasulatan, dito po sa talatang 6 nating nabasa, ang naghahasik ng bahagya ay mag-ahani ng bahagya. Ang naghahasik ng sagana ay aari ng sagana. Katulad po yan ng mga minamahal ko sa pagtatanim. Kayo po ay naghasik ng 10 kaban na palay bilang inyong itatanim, yung binhi. Siyempre po, mga kapatid, naghasik po tayo ng 10 sako. Yun din pong ating anihin. Ganon din po, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, nagbigay tayo ng konti, konti rin ating anihin. Subalit pag tayo po naghasik ng sagana, sagana rin ating maani ang ibig pagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa aklat, mga minamahal, ng Exodus, ang sabi nila, wala nga pong love offering. Mayroon po, mga kapatid. Basahin po natin. Exodus chapter 28, verse 22. Tandaan nyo, mga kapatid, mayroon love offering. Hindi tayo pagpapalay pag wala pong love offering, magkasama po yan. Sa aklat po ng Exodo, ang chapter ay 35,
ang talata ay 29. Ang sabi po rito, ang mga anak ni Israel ay nagbigay ng kusang handog sa Panginoon, bawat lalaki at babae, na ang puso'y kusang nagpadala ng magagamit sa lahat ng gawain na inuutos ng Panginoon. Inuutos ng Panginoon sa pamamagitan ni Moses na dapat natin gawin. Napakaliwanag ng kanyang banal na salita. Lalaki at babae ay kailangan magbigay ng kusa. Ano po yung kusa? Galing sa puso. Kaya tinatawag na kusa, love offering. Puri natin pinakamamahal ng Panginoon. Hindi po tayo pagkabalay, mga kapatid, kung ibigay lang natin tayo, magkasama po yan. Amen? Puri natin tagay lang Diyos. Bakit? May ituturing po tayong magnanakaw. Wala pong magnanakaw na papasok po sa karya natin pinakamamahal ng Panginoon. Kaya wag po natin itibigay ang ating love offering. Example, ating Edna ko, beloved Sister Edna ko, sa dako ng Manila. Mayroon po siyang pag-aari, mayroon po siyang lupain na gusto pong ibenta. Hindi po niya ibibenta. Sa tagal ng panahon, nakatinggan niya ang kanyang lupa, yung kanyang pong lupain, gusto niya ibenta, hindi niya po na ibibenta. Lumapit sa ating malapastor. Malapastor, mayroon po kong properties na ibinibenta. Malapastor, tulong ipagprenyo na akin pong maibenta. Ang sabi po niya, ibinibenta ko ito ng 1 million. Ibig sabihin, ang tithes natin at love offering natin dyan, mga kapatid, ay 200,000. Napakaliwanag 1 million ang tithes and love offering natin dyan ay 200,000 tithes and love offering. Sa madaling salita, sige, manalangin tayo, ang sabi ng ating mga beloved pastor. Nanalangin po sila, pinag-pray po na maibenta niya. Within months, mga mina, hindi po umabot ng isang buwan. Tumawag po ang ating beloved Sister Edna ko, Malapastor, napakabuti ng Diyos, dininig ng Diyos ang inyong panalangin. Ang sabi po niya, Malapastor, naibinto ko na yung lupa. Sa madaling salita, ang sabi niya, Malapastor, papuntahin niyo dito. Ang mga manggagawa, ibigay ko pong aking tithes and love offering. Pumunta po ating beloved Hermie Limpin, kinuha po doon po sa bahay ng ating beloved sister. Binigay po yung sobre pagdating sa pastoral house sa ating malapastor. Binuksan po niya, mga kapatid, ang laman ng sobre. Ang nakalagay sa sobre, 150,000 lang. Isinuuli ng malapastor, binalik sa sobre. Ang sabi niya kay beloved Hermie Limpin, ibalik mo to. Hindi ko to tatanggapin. Ang sabi niya, ang pangako mo sa Diyos, kailangan mong tuparin. Ang pangako ay pangako, ayoko maging particular. Ang sabi ng malapastor, hindi ka sa tao nangako, hindi ka sa akin nangako, sa Diyos ka nangako. Ibig sabihin, pag nangako tayo sa ating malapang, ibibigay po natin. Sa madaling salita, ang sobre na laman ng tithes, ibinalik po kay beloved Sister Edna ko. Ang sabi ng ating beloved Kuya Herms, pinapabalik ng ating beloved pastor. Bakit po? Kulang po yung pangako nyo sa mahal ng Panginoon. Ang pangako nyo, magbibigay kayo ng 20%. Alam nyo mga kapatid, umiyak ang beloved sister. Sabi niya, Malapastor, sorry po. Sabi ng Malapastor, huwag kang mag-sorry sa akin. Ikaw ay nanangako sa Diyos, hindi sa tao, hindi sa akin. Ito pong sabi ng ating Malapastor. Tinutusan niyang kanyang anak, nag-withdraw ng another 50,000, isinuuli sa ating dakilang Diyos. Ang sabi ng Malapastor, matakot ka sa Diyos. Dahil ang Diyos ay sagana sa pagpapala, subalit ang Diyos ay kabagsikan. Ang sabi ng Malapastor, sinuuli po yung inyong pong pangako. Pinagpala po ng ating mga kapatid. Palakpakan po natin dakilang Diyos. Huwag po natin, mga kapatid, ibig sabihin, ang ating love offering, kailangan po natin, kumpleto po yan. Hindi po, wala pong bawas po yan. Lahat ng mga manampalataya ay sumunod sa pagbibigay. From rag to riches, ang ating mahal na kapatid sa dako ng Metro Manila.
Ang Amoranto, mga kapatid, halos wala na pong pagparadahan sa dami ng mga sasakyan. Ito ay pangako ng Diyos na ang mga mananampalataya sa pahuling panahon ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po tayo, mga mahal na kapatid, ay magbigay ng ating taus-puso sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ito ay nagagamit sa pamamalakaya ng kaluluwa sa lahat mo ng pangangailangan ng iglesia. Ang sabi ng ni Apostol Pablo sa mga Kristiyano doon sa sulat niya sa pangalawang Tesalonica 3:10, 2 Thessalonians 3:10, sapagkat noon pa man kami ay kasama ninyo, ay aming inuutos ito sa inyo. Kung ang sino man ang ayaw gumawa, ay wag rin naman kumain. Tingnan niyo mga minamahal ko. Wag daw pagkainin yung ayaw gumawa. Sabi niya, ito po yung sulat ng Apostol Pablo. Ang mga kapatiran kasi, hingi ng hingi sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng bahay. Mahal na Panginoon, pagkaluban mo kami ng lupang pagtitirikan namin ng bahay. Mahal na Panginoon, bigyan mo kami ng sasakyan. Paano tayo pagpapalain? Hindi naman tayo nagtatapat. Kailangan po natin magtapat, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, ibigay po natin yung nauukol na dapat natin ibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang po tayo hingi sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kundi po tayo gumawa. Ito pong sabi ng Apostol Pablo, huwag daw pakainin. O tingnan nyo, masakit man mga minamahal na pakinggan, subalit tunay po. Yung mga kapatid po natin na masasabi natin mga senior citizen na hindi na kaya magtrabaho, katulad po ng ating kapatiran po sa dako ng Cebu, hindi na po siya makapagtrabaho. Sapagkat hindi naman po siya makapaghanap buhay dahil nga mayroon po siyang kapansanan sa kanya pong edad. Almost 80 years old na. Ating Sister Adelaida Tapaw, doon sa dako ng Cebu. Ito po, mga minamahal, ay humingi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po pwedeng humingi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Depende po sa kondisyon, mga kapatid. Kung tayo naman po ay mas malakas pa sa kalabaw, hingi ka ng hingi, hindi ka naman kumikilos, hindi ka naghahanap ng trabaho mo, hindi ka nagninegosyo, hindi ka mayroon kang mga sakahan, hindi ka naman nagtatanim. Kumilos po tayo, gumawa po tayo ng paraan para pa tayo pagpalain ng ating pinakamamahal. Hindi po tayo hingi ng hingi. Ayun ang sabi ng banal na kasulatan. Kailangan po natin pong gumawa, kumilos para tayo pagpalain ng ating malapin. Bakit? Bawat gawa po natin ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alala ko ating beloved Sister Adelaida Tapaw sa dako ng Cebu. Siya po ay senior citizen na po hindi na pa makapagtrabaho. Humingi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat na niyang pangangailangan, wala siyang trabaho, wala siyang hanap buhay ng tulog sa bahay. Ibinigay ng Diyos lahat. Yung mismong aso lumapit sa kanya, iniluwa yung pitaka. Yung patuto niya, mga kapatid, mahal na Panginoon, bigyan mo ko pambili ng bigas. Lumapit sa kanyang aso, natakot po siya. Bakit yung aso may dalang pitaka? Nakasubo po sa kanyang pitaka. Akala nung beloved Sister Adelaida, yung aso, yung pong parang ano na yung aso, parang nauulol. Sorry po sa aking words, mga kapatid. Tunay po na pinulit po niya, mga kapatid, yung laman yung pitaka. Ay, grabe. May 5,000 yung laman ng pitaka. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. Yung po, mga kapatid, yung tinasabi ng Biblia, na tayo humingi sa ating malapang, depende po sa sitwasyon. Kung tayo naman po ay, sinasabi ko sa inyo, mayroon po tayong lakas pa ng ating pangangatawan, maghanap po tayo ng trabaho na pwede nating pagkakitaan para po tayo pagpalain. Yun po yung nasa kaayusan. Puri natin pinakamamahal na Panginoon. So, mahal na kapatid, malaking bagay po na tayo po magkalob sapagkat dito po tayo bibigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon ng iyong pong pangako niya na bubuksan niya po ang durungawan sa langit at ibubuhos ang pagpapalang walang silid na kalalagyan. Ang iyong habang lingkod, mahal na kapatid, pinagpala kami ng mahal na Panginoon. Magmula naglingkod ako sa Diyos, patuloy ang aming pagtatapat, sunod po namin ang banal na kalooban natin pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng kasulatan, 10 utos. Yung 9 lang sinunod mo, yung isang di mo sinunod, baliwala po yung 9.
Kaya kailangan po natin, yung 10 utos na yan, kailangan natin masunod para 100% ibibigay pagkakalob natin pinakamamahal na Panginoon. Kami po ay nagtapat at tunay po, maging po sa aming negosyo. Ang mga mananakngal ay hindi po nagtagumpay dahil sa aming pagkatapat sa kahawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dati po, mahal na kapatid, ang aming pong pisto ay isa lamang. Kami po pinagpala ng amal ng Panginoon. Naging 4 po aming pong kukulambor na pisto, mga minamahal na kapatid. Purihin nating dakilang Diyos. At hindi lamang po mga minamahal, ang sabi ko sa malapang bigyan kami ng time na maipokus namin ang aming paglilingkod sa iyo. Tunay po, mahal na kapatid. Tunay po ang tinukon po natin pinakamamahal na Panginoon. Nakakadalo po kami ng 3 times a week. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Yan po yung pangako ng Diyos. Ibubuhos ng ating pinakamahal na Panginoon ang pagpapalang walang silid na kalalagyan. At tunay po bubuksan ng Diyos ang durong awan sa langit. Siguro, di na po natin napakakahabaan, mga kapatid. Hindi na po bago itong utos na ito. Kailangan po nating sundin. Lahat ng totoong Kristiyano magsabing, Praise the Lord! Amen! Purihin natin Diyos. Tawagan ko na po ating beloved kapatid. At siya po yung mananalangin po sa ating pong pagbibigay. Minsan pa natin palakpakan nating dakilang Diyos. At tayo po ay darako na po sa susunod na bahagi ng ating banal gawain. Ito po ay makikinig po ng mahalagang mensahe ng kaligtasan
dadalhin po ng ating pinagpalang mga ngaral sa hapong to. Ating beloved elder, beloved brother Dio Rodriguez. Amen. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po ating beloved brother June Dumondon. Tayo po'y dumalayang ng mahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan, pinakamakapangyarihan sa lahat. So, nandala ang beloved Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeida. Kami po'y dumudulog sa yung trono ng biyaya, mahal na Panginoon. Hallelujah. Tumihingi ng habag, humingi ng tawad, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga kami nasumpuan sa mga kainaan, sa amin nagawa na isip, nabanggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon. Hugasan po kami ng iyong kabanal-banal dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, hallelujah. Kami po idadako, mahal na Panginoon, na kung saan sa pag-aaral ng iyong banal na salita, O Diyos. Kahabagan ng bawat sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan ng bawat sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit, hallelujah, kami nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah. Sa iyong patuloy na patnubay, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa tagumpay na banal na gawain, simula sa pag-MC, pag-awit ng mga joyful at mga solemn song. Sa mga pagpapalang, hallelujah, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, hallelujah. Lalo tigit, hallelujah, sa mga pagkakaloob ng iyong anak, yung pagpapalang spiritual, yung pagbuhos ng pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit, mahal na Panginoon, hallelujah, aming samot dalangin, hallelujah, nabuksan ang puso, bawat isipan ng bawat isa, mahal na Panginoon, hallelujah, alisin ang mga uri ng adlang, hallelujah, mga gawa ng kaaway, hallelujah. At sa unang dalang, beloved Evangelist Pastor, hallelujah, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, and praise the Lord. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinapataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Hallelujah, ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, at ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Sa ating mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Na itong gawain na po ito pinangunahan po ng ating beloved, ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Estrada Almeida. Ito po gawain ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. At tunay minamahal tayo lubos sa pinagpala dahil parang kanina yata meron akong nakita minamahal na binautismuhan, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ito po isang tagumpay, minamahal, hallelujah. At nandiyan ang grabing kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ating pong ihanda, minamahal, yung ating mga lapis, ballpen, maging yung ating mga papel, at lalo tigit yung ating pong Biblia, minamahal. Ating pong pamagitan ng ating pag-aaralan, minamahal, the danger of having wrong priority in life. Tunay minamahal, hallelujah, talagang ito'y grabing kadelikado, minamahal, na kung saan sa patuloy nating paglilingkod, kapag ating napabayaan, minamahal, napakadelikadong bagay, minamahal. Na kapag minamahal, dahil sa mga bersikulo na ating mga bababasa, minamahal, na nais talaga ng Diyos na siya'y unat higit sa lahat. Hindi na kahit ano paman at kahit sino paman, minamahal. Tunay nga sabi ng banal na kasulatan, ang Diyos ay silosong Diyos. I am a jealous God, sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng mahal Panginoon sa Exodo. Hallelujah. Sa Exodo Kapitulo 20, minamahal. At nandun din minamahal, hallelujah,
na talagang napakahirap na sitwasyon niya, minamahal. Atin po munang basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Mateo. Ang kapitulo po ay 10, ang talata po ay 37. Amen, praise the Lord. Dito po sa Ebanghelyo ni Apostol Mateo, kapitulo 10 ng talata 37, ang umiibig sa ama o sa ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin, at ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Napakalinaw dito, minamahal, hallelujah, na sinasabi ng banal na kasulatan, sabi ng mahal na Panginoon, na ang umiibig sa kanyang ama at sa kanyang ina ng higit sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ngunit ito hindi ibig sabihin, minamahal, na hindi natin dapat ibigin ng ating mga ina at ang ating mga ama. Sabi nga ng mahal na Panginoon, igalang mo ang iyong ama at ina upang humaba ang iyong buhay sa lupa. Ngunit talagang hindi dapat na mas higit ang ating pag-ibig, minamahal, yung ating minamahal, hallelujah, yung pagiging priority, minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nando, minamahal, talagang sa totoo lang, minamahal, ayon nga po sa ating nabasa, minamahal, napakalinaw yan, minamahal, hallelujah, hindi nangangahulugan niya na talagang hindi natin ibigin ng magulang. Sa lahat ng sitwasyon na yan, minamahal, ang nais ng Diyos, unahin mo lang siya. At lahat ng mga mahal mo sa buhay ay talagang lubos na pagpapalain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na kung saan, minamahal, hallelujah, isa sa mga hindi nakaligtas, minamahal, sa grabing pagsubok na yan, na sinubok ng ating dakilang Diyos, ay si Abraham. Na kung saan, minamahal, hallelujah, sa sitwasyon na yan, minamahal, talagang isang napakahirap na sitwasyon. Na kung saan napakahabang panahon, minamahal, hallelujah, na siya'y walang anak. At tunay, minamahal, at talagang nung siya napagbigyan, nung siya'y maedad-edad na. At tunay, minamahal, talagang ito'y napamahal sa kanya dahil matagal niyang inantay na pangako ng Diyos. Ngunit, isang gabi, minamahal, hallelujah, kinausap siya ng Diyos. Na siya'y, ang kanyang mahal na anak ay talagang hiningi ng Diyos bilang alay na susunugin, minamahal. Talagang kung sa ating sitwasyon, minamahal, talagang napakahirap na sitwasyon. Talagang siguradong maraming mahuhulog, minamahal. Ngunit si Abraham, minamahal, talagang sabi ng banal na kasulatan, talagang siya nga man of faith. Siya ay talagang ama ng pananampalataya. Hallelujah. Nandun, minamahal, hallelujah, talagang nung isinalang niya ng kanyang anak, at talagang nandun pinatungan ng panggatong at ipinatong na, at nung kanyang gigilitan na yung kanyang anak. Dahil napatunayan ng Diyos na totoo ang pag-ibig ni Abraham sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah, talagang napatunayan niya, minamahal. Tunay na talagang sa ating mga tinatalakay na ito, minamahal, ito'y grabing pagbibigay lugod sa ating dakilang Diyos. Na kapag ka ating napalugdan ang ating pinakamamahal na Panginoon, anuman ang ating kahilingan sa buhay, anuman ang mga ating inaasam-asam na mahal, hallelujah, anuman ang nais natin marating, na nais na mga proteksyon, nais natin mga mahal sa buhay na talagang ating ipinapanalangin na mahal, dapat talaga ang bawat isa na mahal ay talagang magbigay lugod sa ating dakilang Diyos. Tunay, minamahal, hallelujah, ganon din si Shadrach, Meshach at si Abednego, na kung saan, minamahal, sa Babylonia, minamahal, meron silang matataas na posisyon sa kaharian. Nando, minamahal, na talagang dumating yung pagkakataon, minamahal, na talagang sila may mga nainggit sa kanila, minamahal. At talagang lalo na naglagay ng ordinansa si Haring Nabucodonosor. Nando, minamahal, na talagang sino man daw ang hindi sumamba sa kanyang ginawang ribulto ay ihahagis sa hornuhan. Na talagang nandun, minamahal, talagang sa panahon natin siguro, baka mas masahol pa yun, minamahal, doon sa para kang kinikremate, minamahal. Kaya kung ating titignan, minamahal, nung kinausap sila, minamahal, nandun na talagang
nakita at sinumbong sila na talagang hindi sila yumuko doon sa ribulto na ginawa ni Haring Nabucodonosor. At talagang nung sila'y sinita, minamahal, talagang sila'y nangatwiran, hallelujah. Nasabi nila, minamahal, hallelujah, talagang hindi kami luluhod na ganun sa yung ginawang ribulto. O kahit hindi man kami iligtas ng Diyos sa iyong hornoan, ay hindi pa rin kami luluhod sa iyong ribultong ginawa. Talagang nag-init si Haring Nabucodonosor at talagang pinainit pa ng 7 beses. Ngunit makikita natin, minamahal, hallelujah, sa tatlong heroes of the Bible na ito na minamahal, nandun ang kanilang grabing prioridad sa kanilang paglilingkod. Na talagang priority nila ang kalooban ng masunod ang kalooban ng Diyos. Na talagang kahit hanggang kamatayan ay handa nilang tanggapin. Masunod lamang ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay nga, minamahal, hallelujah, kapag tayo nagbibitaw ng ganitong grabing pagpaprioridad sa ating pinakamamahal na Panginoon, ay talagang nandun karaka-raka ang grabing malasakit ng Diyos, ang grabing lugod ng Diyos. Kaya nga, minamahal, nung hinulog sila, minamahal, dun sa may hornohan, talagang 3 silang inihulog, ay sinamahan pa sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, lalo't higit, minamahal, ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida, na kung saan, minamahal, hallelujah, sa buong buhay ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida, hallelujah, talagang ating nakita na walang iba siyang prioridad sa kanyang buhay, kundi masunod at mapaglingkuran ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Maging ang kayamanan, nung inabot na sila ng grabe mga pagpapala ng Diyos, ay halos hindi pinapansin ng man of God. Bagkos, ang ginanap, patuloy na nalangin upang tayo kahabagan ng dakilang Diyos. Kaya nga naabot tayo na napakaraming mga mananampalataya dahil sa pagluhod ng man of God. Dahil sa grabing pag-ibig at pagmamalasakit sa mga kaluluwa, ay grabing nalugod ang ating dakilang Diyos. At maging mahal ang mga matatawag natin na Lions Den, yung lugar ng Abu Sayyaf. Talagang kahit ang man of God, hindi siya nagtanim na, bagamat yung mga Abu Sayyaf ay gano'n mahal, nakaramdam pa rin ng grabing habag. Ang nais pa rin ng man of God na ang mga brother Muslim ang mahal ay talagang maligtas. Grabe mahal. Nakita naman natin mahal kung gaano kumilos ang kapangyarihan ng Diyos. Nandun mahal talagang grabe ang pagliligtas ng dakilang Diyos sa siguradong kamatayan. Nandun mahal talagang marami nang pumunta doon, mahal, hallelujah, mga pare, mga kung ano-anong sekta, dominasyon. Mahal talagang walang nagtagumpay. Lahat sila kinatay lang, mahal. At grabing tinorture pa. Ngunit ang man of God, mahal, ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida, dahil sa naging laging gawain niya na minamahal na iprioridad ang ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw ng kanyang buhay, sabi pa nga ng ating mga minamahal na manggagawa, nakapiling ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor, halos hindi natutulog ang man of God. Nagpapalamok para lang mapuri ang dakilang Diyos. Hallelujah. Grabe minamahal. Kaya isa yun sa halimbawa, minamahal, hallelujah, na talagang buhay na halimbawa na nangyari at naabutan, nakita natin lahat, minamahal. Na talagang dapat ang Kristiyano mamuhay na prioridad ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit sa ating patuloy na buhay, minamahal, nasusubok yan sa simpleng paraan, minamahal. Kung sino ba talaga ang priority ng bawat Kristiyano. Trabaho ba? Negosyo ba? Mga bisita ba? Kagaya ngayon, minamahal, araw po ng linggo. Actually, kukunti po tayo. Marami sa ating mga minamahal na kapatid na halos wala dito dahil dati minamahal, punong-puno dyan kahit sa mga likod, minamahal. Makikita natin kung sino ang priority ng bawat isa. For example, itong araw po ng linggo. Dumating halimbawa, minamahal, sa araw ng linggo, meron kang dumating na bisita. At tunay na talagang yung bisita mo hindi mo magawang iwanan. Ngayon, alam mong may gawain.
At ang araw ng linggo, this is the day of the Lord. Palakpakan mo natin ating pinakamamahal na Panginoon. Ito ang araw para pasalamatan, purihin, sambahin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Yan ang isang mga simpleng paraan at gawa ng kaaway din minamahal, hallelujah, na talagang gagawin ka upang madili ka, upang hindi ka makadalo sa balang na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Ngunit dyan masusukat ang pagdidesisyon ng bawat Kristiyano kung sino ang priority niya minamahal. Yung bisita ba o ang mahal na Panginoon? Yung negosyo ba o ang mahal na Panginoon? Yung mga trabaho ba o ang mahal na Panginoon? Tandaan natin minamahal at huwag nating kakalimutan minamahal. Ang langit at lupa ay pag-aari ng Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Anumang kumpanya o anumang negosyo, lahat ng ating pinagtatrabaho minamahal, lahat yan ay pag-aari ng Diyos. Marami sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, talagang nandun na talagang minsan nagsasakripisyo ng kanilang mga trabaho, mapalugdan lang ating dakilang Diyos. Lalo na kung magiging conflict sa kanilang pagdalo sa banal na gawain. Talagang grabe minamahal. Sa maliit na kakayan, ngunit talagang handa nilang sakripisyo. Masunod lamang ang kabutihan, ang kalooban ng Diyos. Hallelujah. Kaya dyan natin makikita minamahal, sa simpleng paraan minamahal, ito po minamahal ay masasabi po natin tayo nag-aaral minamahal, hindi ito nagtuturuan ng bawat isa minamahal. Bagkus, ating pag-aralan minamahal ang mga ginawa ng mga unang heroes of the Bible. Kung paano nila grabing pinrayoridad ang paglilingkod sa Diyos. Dahil ito nga ang nais ng Diyos, na maraming bersikulo na binabanggit ng Diyos. Dahil nga sabi, seloso ang Diyos. Ang gusto ng Diyos, uunahin mo siya sa lahat ng bagay. Ngunit hindi nangangahulugan ka minamahal, hallelujah, na ginugutom mo o pinababayaan mo, mga mahal mo sa buhay, mabisita mo na bubisita sa'yo. Kung ba't ka dumadalo sa banal na gawain. Bagkos sa iyong pagdalo sa banal na gawain, pag-una sa kalooban ng Diyos. At lalo tigit, minamahal, meron pang mga ibang kapatid. Merong karamdaman ng kanilang anak. Ang ginagawa ng iba, iniiwan pa, dumadalo sa banal na gawain. Ang katwiran nila, hindi naman ako doktor. Hindi naman ako Diyos para magpaling bagkos. Dadalo ako sa banal na gawain at bahala ang Diyos magpapagaling sa Kanya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na grabing pananampalataya, minamahal. Dahil sabi nga naman ng banal na kasulatan, minamahal, sabi nga, hindi naman daw tayo makapagdadagdag, minamahal, ng kahit isang siko sa ating buhay. Kaya useless maging pag-aalala natin, minamahal. Binanggit yan ng pinakamamahal ng Panginoon sa aklat ng Mateo, minamahal, hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, atin talagang samantalahin ang pagkakataon, lalo na malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang ating samantalahin na lalo na minamahal ang ating kaligtasan na ito talagang ito'y libreng ibinigay sa atin ng dakilang Diyos. Hindi ito parang hindi ito pinaghirapan ng kahit sino pa man sa atin minamahal. Ito'y libre na grabing pagpapala ng dakilang Diyos na talagang dapat nating bigyang prioridad at huwag natin baliwalain minamahal. Dahil isang napakahirap na bagay, ating pong isipin, minamahal. Kung yung mga Israelita nga, minamahal, na sila'y orihinal na sanga, ay pinutol ng pinakamamahal na Panginoon. Tayo pa kaya na mga hintil, minamahal? Kung tutusin, grabe, minamahal. Tayo isinuplong lamang na sanga, minamahal. Ating pong basahin, minamahal, hallelujah. Dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 2, ang talata po ay 8 hanggang 9. Dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 2, ang talata po ay 8 hanggang 9. Dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 2, talatay 8 hanggang 9, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng gawa, upang ang sinuman ay huwag magbapuri. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya kung tayo patuloy natin paglilingkod, ay talagang hindi natin pahalagan ng mahal. Hanggang sa patuloy tayong mawala sa ating paglilingkod ng mahal. Tandaan natin ng mahal, mahirap na bagay
na talagang tayo mawala sa feeling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun may mahal talagang mapapariwara ka sa iyong buhay. Kapag kay talagang tatalikod at babaliwalay mo ngayong kaligtasan na binigay sa iyo ng pinakamamahal na Panginoon, na hindi mo ipaprioritize ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa totoo lang minamahal, hallelujah, na talagang kagaya po nga po ng mga Israelita minamahal nung sa kanilang pag-reject minamahal. Akin nung ulitin minamahal, kung yung mga Israelita minamahal, talagang sila pinutol. Dati silang sanga, ngunit sila pinutol minamahal, hallelujah. Nandun minamahal talagang, sabi nga, useless ang buhay minamahal kung tayo wala sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Useless ang buhay without Jesus. Kaya kung ikay lalayo sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon ay parang pumunta ka sa napakadelikadong bagay. Sa totoo lang, ito naranasan natin nung tayo hindi pa naglilingkod. Nandun na talagang grabe minamahal, hallelujah. Grabe mga disgrasya. Grabe minamahal ang nandun minamahal talagang walang kapayapaan. Talagang ang hinaharap lang natin talaga ay kamatayan minamahal. Tunay nga minamahal, hallelujah. Dahil sabi nga minamahal, tayo naglilingkod sa ating dakilang Diyos na ito'y grabing grasya na talagang nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Na lahat sa grabing kahabagan, tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, tayo binago sa ating mga buhay dating-dating nga, walang-wala tayo minamahal. Halos magkita baon-baon tayo sa utang. Ngunit ngayon tayo pinagaling, binago ng pinakamamahal na Panginoon, binigyan ng magandang trabaho minamahal. Nandun naging maayos ang ating mga buhay. Ngunit minamahal, hallelujah, kung ikay tatalikod pa, babaliwalain mo na magiging, kumbaga, second priority mo lang ang dakilang Diyos. Delikadong bagay yan. Isang napakahirap na bagay. Kung ating mababasa yan mamaya dito sa may aklat ng Deuteronomio, hallelujah. Dahil sabi nga minamahal, dahil ang ating tinatamasa sa dakilang Diyos nung tayo naglilingkod, puro grasya. Ang pinagkakalob ng Diyos, puro grasya. Ngunit kapag tayo tumaligod sa mahal na Panginoon, ang kakaharapin mo na ay puro disgrasya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya, atin talagang pag-isipan, minamahal, dahil mayroon tayong mga iba sa ating mga minamahal na kapatid na doon talaga na kung baliwalain na lamang ang paglilingkod sa Diyos, ay talagang nandun minamahal talagang minsan may mga iba talagang pupunta just to see and to be seen. Sabi nga ng lagi pinapangaral ng ating beloved ordained preacher na sinasabi daw ng man of God na naligo ka na rin lang, nagsabon ka na rin lang, maghilod ka na, mag-shampoo ka na, magbihis ka, magpabango ka na, mahal. Kumbaga, mahal, ating lubos-lubusin naman, mahal. Talagang nandun, mahal, talagang isagad na natin. Lalo na ngayon, nakikita natin ang mga tanda ng pababalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami ng kaganapan sa paligid, talagang iyan ay sufficiente naman, mahal. Na tayo nag-aantay na lamang ng pagbabalik ng dakilang Diyos. Anytime now, talagang magbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil ang laging pagsisi, mahal, ay laging nasa huli. Ngunit ito pa ang isang masakit, mahal. Kapag ka hindi mo naging priority ang Diyos sa iyong buhay, grabe mo naman, siyempre pag hindi mo na priority, mawawalan ka na ng kagalakan. Hindi na ganun kagalakan mo sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating basahin po, mahal, dito po sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 28, ang talata po ay 47 hanggang 48. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 28, talatay 47 hanggang 48. Sapagkat hindi ka naglingkod sa Panginoon mong Diyos na may kagalakan at may kasayahan ng puso, dahil sa kasaganaan ng lahat ng mga bagay. Kaya't maglilingkod ka sa iyong mga kaaway na susuguin ng Panginoon laban sa iyo, na may gutom at uhaw at kahubaran,
at sa kakulangan ng lahat ng mga bagay, at lalagyan kanya ng isang pamatok na bakal sa iyong liig hanggang sa maibuwal kanya. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Tignan natin yung minamahal. Kapag hindi na tayo naglingkod na may kagalakan, grabing kadelikado yan, minamahal. Kaya talaga ating samantalahin na mapaglingkuran ng Diyos sa mga bersikulong yan na patunay, minamahal. At alam naman natin, minamahal, walang bumitaw ng tungkulin o lumabas ng banal na gawain na napabuti ang buhay. Sabi ko nga, pag lumabas ka sa banal na gawain na ito, minamahal, at talagang nag-aliw-aliw ka, minamahal, talagang nandiyan, minamahal, talagang disgrasya ang kinakaharap mo. Sa totoo lang, minamahal, alam din niya ng iyong balingkod sapagkat nangyari din yan sa akin, minamahal. Kaya aking nasasabi, nung ako'y napawalay sa piling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, bagamat nandun, minamahal, ang grabing kasaganaan, minamahal, hallelujah, lalo na sa financial, minamahal, dahil naging supplier po ang inyong balingkod. Grabe, minamahal. Pero ang totoo niyan, walang kagalakan, minamahal. Walang kapayapaan. Ang danger laging nandiyan, minamahal. Talagang grabe, minamahal. At ang maging ako, minamahal, grabe ang takot ko lagi. Nakakaramdam ako ng grabing takot na hindi ko maintindihan sa aking sarili, minamahal. Alam niyo, sa totoo lang, nagpapasalamat ako sa dakilang Diyos. Hallelujah. Na bagamat nandun sa mga hanap buhay na yun, ako'y inalis ng pinakamamahal na Panginoon doon. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, maganda rin ang kita doon, minamahal. Ngunit talagang hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Sa totoo lang, base po sa experience ko, minamahal, pagiging supplier, ito po hindi po nagmamalaki, minamahal. Ngunit sa kahabagan lamang po ng dakilang Diyos. Dahil ang Diyos natin pinaglilingkuran ay tunay na napakabuti, minamahal. Na tayo, minamahal, ay talagang patuloy na kinahabagan, minamahal. Hallelujah. Imagine, minamahal, sa estimate ko sa aking patuloy na pagsusupply, dahil nakarehistro rin na ibang lingkod sa PhilJeps, dahil nagsusupply ako sa lahat ng government offices, sa mga munisipyo, sa Kapitolyo, minamahal. Ang aking sinusupply, minamahal, ay talagang medicine at saka mga general merchandise. Talagang napakahina, minamahal, ang 200,000 a month na kinikita, minamahal. Nakikipagbidding ako bawat bayan dahil may mga kakilala rin tayo, minamahal, na mga opisyal na nandyan sa mga munisipyo at sa mga Kapitolyo, minamahal. Ngunit, minamahal, grabe, minamahal, tunay na walang kapayapaan. Ngunit ngayon, minamahal, hallelujah, salamat sa dakilang Diyos, hallelujah, kumikita lamang ng piso-piso, minamahal, minsan alanganin pa, minsan hirap pa sa panggasolina. Pero yung grabing kagalakan, hindi mabayaran ng kahit milyon-milyon, minamahal, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Doon ko na-realize, minamahal, hallelujah, na wala talagang saysay ang salapi sa mundong ito. Tunay, minamahal, grabe ang dakilang Diyos. Naranasan ko, minamahal, hallelujah, talagang sa grabing trials, minamahal. Ngunit talagang patuloy kami nagtiwala sa dakilang Diyos. Alam namin na buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. At kami na nanalangin, minamahal, hallelujah, mahal na Panginoon. Kung loobin mo, mahal na Panginoon, sana magkaroon kami ng magagamit na ganitong maliit na amount na pananalapi. Alam niyo, minamahal, pagkapanalangin pa lamang namin, minamahal, wala pang isang araw, yung taong galit na galit sa inyong banlingkod, dahil kapag dumaraan ako, minamahal, hindi ako mapainom, dahil pag doon sa daanan namin, minamahal, nagiinuman sila doon. Galit na galit sa akin. Namamahiya daw ako. Hindi raw ako marunong makisama. At nandun, minamahal, sige, kung ayaw mo uminom, mag-video ka na lang, kumanta ka para sa amin, sabi ko. Hindi na po. Talagang hindi po talaga. Hindi ang kalooban ng Diyos. Marami kang arte, marami kang kanta. Talagang grabe ang galit sa akin. Hanggang sa patuloy talaga ang pakiramdam niya sa akin lagi, hindi raw ako marunong makisama. Ngunit nung kami nanalangin sa Diyos, yung taong yun, minamahal, talagang kahit sabaw, hindi yan makapag-aabot, minamahal. Hallelujah. Ngunit alam niya, minamahal, nung kami nanalangin sa Diyos, bigla siyang kumatok sa aming bahay. Inabutan kami, minamahal, ng 5,000. Sabi ko, ito pangangailangan nyo. Hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos. Hindi po yun utang, bagkus ito'y inabot lamang na talagang ibinigay lang. Hallelujah. Imagine, minamahal, kahit yung taong galit sa'yo, gagamitin ng dakilang Diyos para pagpalain ka. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At maging, minamahal, dahil nga walang trabaho ang inyong lingkod, ako'y lumabas lang din.
Dahil lumabas po ko doon, titignan ko yung aking tricycle doon sa may silong ng mangga. Ngunit may mga nagdaraan na magbibigay ng mga rasyon sa kanilang mga loved ones, parang mga galing abroad sila, minamahal. At hindi ko naman sila kilala, minamahal. Alam niyo, patuloy sila nag-aabot doon, marami sila mga binibigay. At tunay, minamahal, na daanan nila ako. Sabi nga nun, halika, halika. Sabi nga, bakit po? Ito para sa'yo. Inabot sa akin. Hindi nyo naman ako, hindi ko naman kayo, kung bakit sa akin to? Binibigyan niyo yata. Hindi, basta yan ay para sa'yo. Sabi ko, minamahal. Pilit inabot sa akin ng grocery, mga sako ng bigas, minamahal. At tunay, minamahal, yung mga groceries na yun, talagang mayroong pang resibo dahil pinamiliyatan nila sa CSI, minamahal, nandun ang resibo sa mga bagahin. At nagkakahalaga po yun, minamahal, na mahigit 10,000. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ganyan magpala ang Diyos, minamahal. Kaya tunay, minamahal, ang bawat isa talagang huwag matakot, magtiwala sa dakilang Diyos. Lagi nga rin sinasabi, buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah. Kahit si Haring David, minamahal. Alam niyo, minamahal, sabing ganon, gustong-gusto lagi ni David. Bagamat si Haring David, nasa kanya ng lahat, wala na siyang hanapin pa. Bilang pagiging hari, minamahal, wala na siyang hanapin pa. Kayamanan, lahat, pera, lahat. Meron na siya, minamahal. Ngunit laging kinauuhawan ni Haring David yung presensya ng ating dakilang Diyos, yung kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin dito sa Aklat ng Awit, Kapitulo 16, ang talata po ay 11. Amen, praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi, iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay. Nasa iyong harapan ang kapuspusan ng kagalakan. Sa iyong kanan ay may mga kasayahan magpakailanman. Amen. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin si Haring David na lagi niyang ganyan na sinasabi, minamahal. Talagang sabi niya, minamahal, in your presence, there's full of joy. Na laging pinananabikan ni Haring David, minamahal. Na talagang lagi siya nasasabik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lagi niyang nananais na maramdaman ang presensya ng dakilang Diyos. Para lagi niyang maramdaman ang grabing kagalakan. Hindi kagaya, minamahal. Tingnan niyo, minamahal, kapag tayo inalisan na ng kagalakan ng Diyos, pag hindi na natin naging priority ang pinakamamahal na Panginoon, tingnan niyo si Haring Saul. Dati siyang talagang bantog na hari, talagang siya'y haring talagang grabe kung manlupig ng mga bawat bansa dahil siya'y pinangungunahan ng dakilang Diyos. Ngunit nung sinunod niya ng kanyang sarili, na talagang nandun na pinangunahan niya ng dakilang Diyos, iniwanan siya ng Diyos. At tunay, minamahal, si Haring David talagang naging bugnutin, minamahal. Naging magagalitin, minamahal. Kaya napakahirap na sitwasyon talaga, minamahal, hallelujah, na hindi mo priority sa buhay mo ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay, sinabi nga at ating nabasa kanina, minamahal, na kapag uunahin mo ang Diyos, uunahin mo ang kalooban, ang Diyos ang priority mo, wala kang po problemahin. Sabi nga ng Banal na Kasulatan, seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Na malimit nating naririnig yung minamahal. Nandun, minamahal, talagang malimit, minamahal. Ating pagtiwalaan ng salita ng Diyos. At dahil totoong nangyayari, hallelujah, palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Marami na nakasubok sa ating mga minamahal na kapatid ng mga grabing pagpapala. Nagtiwala sa Diyos. Maging mga unang sahod nila, ilang tumpok ng sahod, ilang buwan na sahod, dahil nagkaipon-ipon, ipinagkaloob sa dakilang Diyos. Hindi sila nang iminamahal sa laking amount. Tunay nga naman, grabe ang pagpapala ng Diyos. Hallelujah. Talagang, kung wag tayong manghinayang minamahal, hallelujah, sa ating pagkakaloob, dahil sa darating ang panahon minamahal, na talagang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo magtatamasa ng mga grabing pagpapala minamahal. Hallelujah. Na talagang nandun minamahal, talagang hindi tayo malulugi sa ating patuloy na paglilingkod. Hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, huwag nating laging isipin, minamahal, na i-prioritize talaga ang ating paglilingkod at ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang sa ating pagtuloy na paglilingkod, minamahal, sa ating mga buhay, minamahal, ang pinakamasarap na parte ng ating buhay, yung ating tayo maglingkod sa dakilang Diyos.
Dahil talagang na-experience na rin natin yan, minamahal nung tayo wala pa at nung tayo nandito na sa piling natin, pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandun minamahal, talagang kumpleto ang rikado na minamahal. Nandiyan minamahal talagang meron mga pagsubok, nandiyan minamahal talagang nandun ng mga trials, mga kapighatian, minamahal. Ngunit yan ay talagang pampatibay lamang, talagang tayo pinapatibay ng ating dakilang Diyos. Na talagang nandun ng mga grabing pagpapalang yan, minamahal. At tayo na minamahal talagang pinapalago ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang kagaya na lamang minamahal sa patuloy pagpaprovide ng dakilang Diyos. Yung mga propeta minamahal talagang nandun talagang patuloy nagtiwala sa Diyos. Kagaya na lamang ni Prophet Jeremiah minamahal. Nung siya magtiwala sa Diyos, nung nandun minamahal talagang nandun ng talagang grabing kagutom. Yung kawalan ng tubig minamahal. Hanggang siya'y nanalangin minamahal, nandun minamahal talagang ang buong lupa nun minamahal talagang wala. Kagutom ang buong lupa. Ngunit nung talagang magutom si Prophet Elijah minamahal, Prophet Jeremiah minamahal, talagang nandun minamahal, pinrovidean siya ng pinakamamahal na Panginoon. Binigyan siya ng mainom minamahal. At ganoon din si Prophet Elijah minamahal. Ginamit pa ang uwak para siya makakain minamahal. Binigyan siya ng karne at tinapay minamahal. Kaya napakaraming paraan para gamitin ng Diyos para pagpalain ng bawat Kristiyano sa kanilang pagpaprioritize sa ating dakilang Diyos. Ipakita lamang minamahal na ang prioridad nila ay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang ang Diyos kailanman ay hindi magkukulang sa iyo. Ngunit sabi nga ng banal na kasulatan minamahal, nandun talagang ano bang mga bagay na kinalulugdan ng Diyos. Upang kung nais mong sumagana ang grabing pagpapala, dahil kailangan mo talagang mapalugdan muna ang Diyos. Ano ba ang nakakalugod sa Diyos? Hindi ba ang pagpupuri ay nakalulugod sa Diyos? Hindi ba ang pagtatapat ng 10 bahagi ay nakalulugod sa Diyos? Hindi ba ang pagdalo ng 3 times a week ay nakalulugod sa Diyos? So lahat ng mga bagay na nakakalugod sa ating pinakamamahal Panginoon ay grabing dadaloy dyan ng pagpapala at proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag na lang natin gayahin na mahal kagaya ng yung prodigal son. Bagamat nandun minamahal na secured na siya minamahal sa piling ng kanyang ama. Ngunit ito'y nag-ugaling parang bagamat siya nakaranas na ng grabing mga pagpapala, grabing proteksyon at pag-iingat, ito'y umalis sa piling ng kanyang ama. At talagang nandun na talagang pinilit pa niyang kuhanin yung kanyang mana at talagang kanyang nilustay kasama ng kanyang mga kaibigan. Ngunit nung siya'y mawalan ng salapiwan, mawalan ng kanyang tinatangkilig, mga kaibigan niya na meron siyang kaibigan nung may pera siya, ngunit nung wala na siya iniwan minamahal. Hanggang sa kinakailangan niyang kumain, siya'y nagtrabaho minamahal sa isang babuyan. Hanggang sa dumating minamahal na talagang grabe minamahal, na talagang sa grabing gutom na niya at grabing hirap niya minamahal, halos kainin niya na yung pagkain baboy minamahal. At doon niya na-realize na pagtanto minamahal, na talagang sabi niya, minamahal, sa bahay ng aking ama, hindi kami kumakain ng ganito, maging yung aming mga alila, mga alipin ay hindi kumakain ng ganito. Sa bahay ng aking ama, masarap ang kinakain ng mga aming mga kasambahay, aming mga alipin. Hindi sila kumakain ng ganito. Ngunit napakahirap ng sitwasyong ko ito. Kaya sabi ng anak, minamahal, ako'y babalik na sa bahay ng aking ama. At sasabihin ko sa aking mahal na ama na talagang huwag mo na akong ituring na anak. Bagkus, ituring mo na akong isang alipin. Talagang kanyang minemorize yung mahal upang talagang pagharap niya sa kanyang mahal na ama ay kanyang mabanggit yun yung salitang yun, minamahal. Ngunit nung siya nagdesisyon na bumalik, minamahal, hindi niya alam, minamahal, yung kanyang ama. Talagang mula nung siya'y umalis, minamahal, talagang laging nakatanaw sa bintana, doon sa daan na kanyang inalisan, minamahal. At laging nag-aabang yung ama sa kanyang pagbabalik. Hanggang sa dumating nga yung isang oras, isang araw, minamahal, na nakita niya, minamahal, na may parating na tao. At habang papalapit, minamahal, nakikita niya at napansin niya na yung kanyang anak, minamahal. At nandun, minamahal, hallelujah, siya'y nagtatakbo, minamahal. At talagang niyakap niya yung kanyang anak. At nandun, minamahal, sinasabi nga niya, minamahal, yung kanyang talagang minemorize para sabihin sa kanyang ama. Na talagang kahit hindi na siya tanggapin, kahit isang alila na lang,
Hallelujah. Ngunit hindi na pinatapos ng Ama. Bagkus ito'y hinagkan, niyakap ng mahigpit, minamahal, at sabi niya sa kanyang mga kasama, ipaghanda siya, minamahal. Patayin ang mga matabang guya, sapagkat ang mahal ng anak kong ito'y matagal na nawala, ngunit ngayon narito na. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na bagamat sa experience na yun, minamahal, talagang nandun, minamahal, talagang nasa kasaganaan na siya. Ngunit kanya pang pinabayaan, minamahal. Ngunit mapalad na lamang dahil mabuti ang Ama. Ganon din tayo, minamahal. Hallelujah. Na kung saan, minamahal, bagamat nakaranas na tayo ng grabing kaligayahan, kasaganaan sa paglilingkod, may mga ilang pa sa atin talagang pinipilit umalis sa paglilingkod sa ating pinakamamahal, Panginoon. Nandun na talagang gusto pang lumayo, na tila baga wala ng halaga yung ginawa ng Ama, minamahal, sa kanila, ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit, minamahal, gaano kasakit sa ating pinakamamahal na Panginoon mga bagay na gano'n, minamahal. Ngunit ang ating Diyos ay talagang napakabuting Diyos. Na bagamat tayo nagkakamali, minamahal, ay handa pa rin tayong patawarin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat ang ating mga pagkukulang ay talagang nandun, talagang grabe, sagad-sagara, minamahal. Ngunit kapag tayo naman balik at nagsisi sa ating dakilang Diyos, tayo patatawarin ng pinakamamahal pa rin at tanggapin pa rin natin pinakamamahal pa rin. Tunay minamahal, talagang malimit sa ating mabuhay at nasasaktan ng dakilang Diyos. Ngunit handa pa rin magpatawad lagi dahil sa grabing maibigin talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Awitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko'y iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y
ating patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Wala nang higit pa sa rito mahal. Malapit na ang pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Talagang yakapin ito, ating iprioridad ang ating dakilang Diyos. Ipakita natin sa ating pinakamamahal pa yun, siya ang ulat higit sa lahat. At tuloy mahal, hindi tayo magsisisi pagdating ng panahon. Hallelujah, hallelujah. Lahat, puro kasaganaan, minamahal. Nado minamahal ang inilaan sa atin ng dakilang Diyos ay grabe minamahal. Malapit na natin tamasahin ang buhay na walang hanggan. Handa natin, ang inihanda ng Diyos ay hindi pa nakita ng mata. Hindi pa nasambit ng mga labi kung gaano kaganda ang langit, minamahal. Huwag nating ipalit, minamahal, hallelujah, sa mga bagay na nasisira lang dito, minamahal. Madaling panahon natin na mong iiwanan ng lahat ng mga ito, minamahal. Bagkos, minamahal, talagang tayo magkumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakin, pangako mo'y laging ako, iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit, ito'y aking bibisin hanggang sa'yo babalik. Ito'y aking bibisin hanggang sa'yo babalik. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, ating pong tanggapin ang ating dakilang Diyos. Hindi biro-biro po ang kaligtasan na dapat nating tanggapin, minamahal. Ang bukas ay hindi pinangako ng Diyos. Talagang nandun, minamahal, nakita natin, minamahal, ang grabe nang nangyari sa ating mga paligid, minamahal. Walang safe na lugar sa lugar mundong ito, minamahal. Walang safe na lugar dito, minamahal. Ang safe na lugar lang ay sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya kung nais yung maging safe, minamahal, lumapit kayo sa dakilang Diyos. Tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pag nag-ibaan na lahat yan, mga gusaling yan, hallelujah, mga paligid nagbukaan ng mga lupa, ano man ang inyong mga pinagmamalaki sa buhay, minamahal, ubos lahat yan, minamahal. Huwag na natin piliting magmalaki pa sa ating dakilang Diyos. Lumapit na po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon para tayo magkaroon talaga ng grabing kaligtasan. Lahat ng bagay na yan, minamahal, talagang iiwan din natin. Bagkos magkumapit sa dakilang Diyos. Tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ang pananampalataya. Ito ay pananampalataya, sabi nga naman na kasulatan, ito ay mga panatagan sa mga bagay na hindi nakikita. At talagang ating pinaniniwalaan na talagang nandun talagang grabing pagtitiwala sa dakilang Diyos. At ang pangalawa po na mahal ay ang pagsisisi. Sabi nga naman na kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ay nagkasala. Walang exemption naman mahal, lahat talaga ay nagkasala. Walang masasabi na isang tao na ako'y matuwid, wala naman akong kasalanan. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, walang matuwid kahit isa. Kaya kinakailangan magsisi simula ng pagkabata hanggang sa mga oras ito. Ang pangatlo po, minamahal, ay bautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Natunay, sabi nga ng banal na kasulatan, walang ibang pangalan na sukat ikaligtas ng isang tao na binigay sa silong ng langit, kundi sa pangalan lang ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi nga ng Acts 2:38, hallelujah, na magpabautismo ang bawat sa inyo sa pangalan ng Jesucristo sa ikipagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat po, minamahal, ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung nakita niyo, minamahal, yung grabing pag-aawitan, nandun ang mga karamihan ay nanginginig. Grabe, nagtitremble, minamahal. Yung iba, umiiyak, grabing pag-iyak, ngunit hindi iyak ng
kalungkutan niya minamahal. Ngunit yan ay iyak ng grabing kagalakan nagbumula sa ating dakilang Diyos. Kaya atin pong tanggapin ang ating dakilang Diyos, hallelujah, upang mapasa inyo ang lahat ng minamahal. Patuloy na po kayo maglingkod, minamahal. Tunay na napakahirap na ang ating mga sitwasyon ngayon. Wala nang panahon, minamahal. Hindi na kailangan ng bukas pa, ngayon na, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, kung meron man po tayong bago dyan, minamahal, itaas po natin dalawang kamay, hallelujah, at sumunod sa maikling panalangin na aking sasambitin, minamahal. Maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah, itaas niyo po ang inyong dalawang kamay, sumunod sa maikling panalangin na aking sasambitin, hallelujah. Mahal na Panginoong Sus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Diyan sa kalangitan, 10 ng aking mamamahal sa buhay. Sa pangalan mo, mahal na Panginoong Hesus, na aking tinanggap. Amen. Kami na po manalangin sa inyo, mahal. Mapagpala po namin, Ama, Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakapangyarihan pangalan, ang pinakamamahal pang Hesus. So, unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Mahal na Panginoon, aming samot dalangin, hallelujah, na iyong kabagan, mahal na Panginoon, ang aming mga kababayan tumanggap sa iyo at marilag at banal na pangalan, mahal na Panginoon. Aming samot dalangin, O Diyos, hallelujah, nakahabagan mo sila, na sila ay aming makasama sa paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, hanggang sa muli niyo pong babalik. Patuloy mo silang panghawakan, kahabagan mo sila, 10 ng kalamamahal sa buhay. Patuloy silang magamit sa iyong banal na ubasan, hallelujah. Pagpalay mo kaming lahat, mahal na Panginoon, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin. So on the lamb, beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y manamahal dumako sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Tayo po'y dumulog sa tronong biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Banggitin natin ang lahat ng ating pangailangan sa ating dakilang Diyos. Lalo tigit, minamahal, hallelujah. Ating sambitin sa ating dakilang Diyos na tayo panghawakan, minamahal. At tulungan, minamahal, na talaga masunod ang kalooban ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. O mapagpala po namin, Ama Diyos, na pinakamakapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Hesus. Mahal na Panginoon, hallelujah. Sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah. Kami dumudulog sa tronong biyaya, mahal na Panginoon, hallelujah. Humihingi ng kapatawaran sa mga pinasumpot sa mga kainaan. Sa mga nagawa na isip na banggit na hindi mo kinalugdan, O Diyos, patawarin mo kami, mahal na Panginoon, hallelujah. At patuloy kaming kahabagan, mahal na Panginoon. Kami nagsusuma mo, O Diyos, hallelujah. Kahabagan mo kami, mahal na Panginoon. Na huwag mo na ipantuhulot pa, mahal na Panginoon, na kami magkasala pa sa iyo. Tulungan mo kami, O Diyos, hallelujah, na masunod ang iyong kalooban, mahal na Panginoon. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, na maging priority ka sa aming buhay, O Diyos. Tulungan kami, mahal na Panginoon, patuloy kaming kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa aming mga minamahal na kapatid, hallelujah, na nandun po sa mga karamdaman, O Diyos. Pagalingin mo sila, mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan mo sila sa anumang mga nararamdaman, mahal na Panginoon. Aming mga kapatid na nangangailangan ng tulong mga trabaho, hallelujah. Patuloy mong pagpalain, mahal na Panginoon. Patuloy mo silang kahabagan, hallelujah. Lalo tigit, tulungan ng bawat sa amin na makalakad tayo sa iyong kalooban hanggang sa muli niyo pong pagbabalik. Muli, O Diyos, walang hanggang pasasalamat. Ito ang aming samot dalangin sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ating pong ipatong ang ating kanang kamay sa ating ulo, ang ating kaliwang kamay kung saan nandoon ang ating mga karamdaman mahal. May mga problema, hallelujah, financial, maging sa loved ones, hallelujah, na nais maligtas, itaas ang dalawang kamay man mahal. Tayo po, manampalataya ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay Diyos na buhay, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah. Ayon sa iyong salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Kami dumudulog sa iyong throne, biyaya, mahal na Panginoon, hallelujah. At kami nanampalataya at nagtitiwala, mahal na Panginoon, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Will Estrada, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, problema, hallelujah, ketong COVID-19, hallelujah, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah, be healed na mighty name of Jesus, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, ketong cancer, hallelujah, leukemia, diabetes, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaway, pag-istorbo ng kaway, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaway, kasawt in the mighty name of Jesus.
Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Muling palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At bilang pag-iyo po ng pagtatagumpay, minamahal, tayo po tumayo, minamahal. At tayo tatalon ng 3 beses. Hallelujah. Huwag natin bibiruin, minamahal, lalo po sa ating mga minamahal na bisita. Hallelujah. At ang pagsambit, pag-iyo ng Hallelujah, praise the Lord, yan po ay makalangit na lingwahe, minamahal. Yan po ay grabing kaligtasan niya ng sinasabi niyan. Ang ibig sabihin niyan sa Revelation, sa kaligtasan, kalwalhatian ay nauukol sa ating Diyos. Hallelujah. Kaya tatalong po tayong 3 beses. Hallelujah. Jump 3 times. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kapurihan at kalwalhatian ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. And praise the Lord. Hallelujah. At tayo na po manamahal. Hallelujah. Ay dadako na po sa mga ilang mahalaga announcement. And praise the Lord. At atin na pong pinagkakaloob ang pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Romy Benitez. And praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Elder Dio Rodriguez. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal ay dadako na po sa announcement mga minamahal, sa ating regular announcement mga minamahal na talagang napakahalaga ang announcement mga minamahal at sa ating banal na gawain dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan ay tuloy-tuloy po mga minamahal at mayroon po tayong gawain 3 times a week mga minamahal. Sa araw po ng Wednesday, mag-umpisa po ng alauna hanggang alas 5:30 ng hapon at ang ating Wednesday midweek worship mga minamahal, yan po ay mag-start po alauna ng hapon mga minamahal at tapos ng 5:30 ng hapon at ang ating Friday overnight prayer mga minamahal, mag-umpisa po yan alas 9 ng gabi at yan po ay matapos kinabukasan araw po ng Sabado alas 6 po mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos na tayong lahat ay talagang updated lagi mga minamahal na kung ating tignan sa ating mga live webcast viewers, talagang maraming nagtatanong kung saan ang address, saan ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Katulad kanina mga minamahal, may nagtatanong kung saan ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos at ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos ay makikita po dyan sa ating live streaming mga minamahal at nandyan ang telephone number, ang contact number at maging sa address mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy ang ating banal na gawain dito po sa number 157 Baybay, Mamarlaw, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. Hallelujah. At napakahalaga na sa bawat isa na tayong lahat ay dumalo mga minamahal dahil kabilin-bilinan ng ating beloved pastor na tayo ay huwag na huwag aabsen upang tayo ay talagang patuloy na makatiyak sa ating kaligtasan mga minamahal at huwag po nating kalimutan na i-share ang ating banal na gawain dito po sa Facebook and YouTube mga minamahal na ating ibahagi at i-share mga minamahal dahil talagang marami pa ang hindi naaabot ng ebanghelyo ng kaligtasan at 5 piso, 10 piso mga minamahal ating idaan para sa ating TV and radio program mga minamahal at huwag nating kalimutan na panuorin mga minamahal ang preaching, katuruan ng ating beloved pastor Willis Raja Almeida dito po sa Pangasinan PTB 8 mga minamahal. Yan po ay mag-umpisa po alas 10:30 ng gabi at matapos po ng alas 12 mga minamahal at ating makita po dyan na talagang
yung katuruan ng ating beloved pastor ay talagang napapanahon ng mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at huwag nating kalimutan sa ating beloved kapatid, mga minamahal, mga beloved brethren na hindi na natin nakakasama, mga minamahal, na talagang sila ay ating talagang muli na talagang i-follow up sila, mga minamahal, dahil bawat isa sa atin, bawat mananampalataya, we are brothers and sisters keeper. At sa mga nais magpa-counsel naman po, kayo lamang po ay lumapit po sa ating beloved sister Ate Vine, sa beloved sisters, at sa ating beloved brothers naman po, sa ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at kung wala na po tayong nakalimutan, mga minamahal, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating dakilang Diyos at tagumpay ng ating pananambahan sa hapong ito, mga minamahal. At bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, tayong lahat ay tumayo at tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos at upang tayo ay pangunahan ng ating beloved kapatid sa panghuling panalangin. Ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder John Aquino. Praise the Lord. Hallelujah.